Kabanata isa. Boom! Ang sinaunang hanay na sumasangga sa punong tanggapan ng sangay ng yaksya ay nawasak Dahil dito, malapit ng sumiklab ang isang matinding labanan Sungulong Daan-daang sigaw ng labanan ang yumanig sa lupa ang mga tao ng makapangyarihang puwersa kasama ang mga nilalang mula sa nakahiwalay na mga dayuhan na puwang ay dumagsa sa mga tarangkahan at pumasok sa punong tanggapan. Bantayan ang aming tinubo ang lupa at huwag yuyuko sa mga mananakop. Hinding-hindi tayo susuko hanggat walang natitira sa atin. Sa loob ng punong tanggapan, sinalubong ng mga tao ng sangay ng yaksya ang kanilang mga mananakop na may sariling malakas na sigaw. Magiting na lumaban ang dalawang partido. Ito ang simula ng isang digmaan. Ngunit hindi nagtagal. Tila malapit na matapos ang labanan. Dahil sa dami, ang mga miyembro ng Yaksha branch ay natatalo sa digmaan. Nagduse sila ng malaking casualty at nagsimulang umatras. Talaga bang mapahamak ang ating Yaksha branch? Malungkot na tanong ni Haring Yates habang nakatalikod. Mahigit isang dosenang master sa Heaven Immortal Realm ang nagsimulang umatake sa kanya gamit ang mga magic treasures na ginawa ng mga Divine God. Halos hindi makatayo si Haring Yates at ipagtanggol ang sarili gamit ang sandata ng Ninuno. Tunay na ang kanyang sandata ng Ninuno ay mas malakas kaysa sa isang magic treasure na ginawa ng banal na Diyos. Ngunit higit sa isang dosenang magic treasure ang napatunayang sobra kahit para sa kanyang makapangyarihang sandata ng Ninuno. Imposibleng matalo ni Haring Yates ang kanyang mga kaaway ng mag-isa. Matapos tumayo sa kanyang kinatatayuan hanggat kaya niya, si Haring Yates ay itinapon sa malayo, na nagpaubo sa kanya ng dugo. Ang sandata ng ninuno ay itinapon mula sa kanyang kamay at nawala sa kawalan. Mukhang pinili ng ating ninuno na sandata na tumakas dahil alam nitong matatalo tayo. Buntong hininga na sabi ni Haring Yates. Nagsimula siyang kainin ng kawalan ng pag-asa. Pinalibutan ng mga master sa Heaven Immortal Realm si Haring Yates at matagumpay na tumawa. King Yates, kung matalino ka, ibigay mo sa amin si Dustin. O willing ka talagang mamatay para protektahan ang bastard na iyon. Pananakot ng isa sa kanila. Pagkatapos ay nagsimulang sumugod ang mga master patungo kay Haring Yates na may intensyong pumatay sa kanilang mga mata. I have never seen this coming. Mawawala ang lahi natin ngayon. Hindi mapigilan ni Haring Yates na makaramdam ng lubos na pagkatalo habang ang mga luha ay nagsimulang tumulo sa kanyang mukha. Pinili ng ating ninuno na sandata na tumaka sa atin. Kung papatayin ako, tiyak na papatayin ang iba kong mga tauhan. Naisip niya sa sarili, Haring Yates, pumunta ka sa impyerno. Malahas na sigaw ng isang master sa Heaven Immortal Realm habang siya ay ilang metro ang layo mula sa kanya. Ang Panginoon ay may mahiwagang kayamanan ng Diyos sa kanyang kamay. Ikaw ang mamamatay. Biglang, isang mahinang boses ang narinig sa tabi ng master sa Heaven Immortal Realm. Who the hell are you? Lumabas ka. Ang master sa Heaven Immortal Realm ay umungal. Nagulat, agad niyang nalaman na siya ay nasa matinding panganib. Boom! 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 Ang mga dragon sa lupa na kasing laki ng mga bundok ay nagsimulang sumugod mula sa lupa kung saan siya nakatayo. Dustin! Alam kong ikaw yan. Magpakita ka. Baliw ka. Ang master sa Heaven Immortal Realm ay sumigaw ng galit na galit upang itago ang kanyang takot. Narito ako. Muling narinig ang boses ni Dustin. Pagkatapos ay nagpakita siya ng wala pang sampung metro ang layo mula sa Master sa Heaven Immortal Realm. Ang Reincarnation Token ay isang magic treasure. Maaari itong magteleport ng isang tao mula sa isang universo patungo sa isa pa. Kung ang distansya ay maikli, maaari itong makarating sa kanyang destinasyon sa isang kisap mata, gamit ang kanyang kasalukuyang special power. Maaabot ni Dustin ang anumang lugar na may isip niya sa loob ng isang tiyak na hanay gamit ang reincarnation token. Sa sandaling lumitaw siya, itinuro niya ang master sa Heaven Immortal Realm. Ang kadena ng pinakamataas na kaliwanagan ay agad na lumitaw sa itaas ng ulo ng master. Sa isang iglap, ang cultivation base ng master ay nahulog sa Earth Immortal Realm. Habang tulala pa rin si master sa mga nangyayari, binitukan siya ni Dustin. Puff! Ang master ay sumabog sa isang ambon ng dugo na nawala sa hangin. Kaya lang, namatay ang isang master sa Heaven Immortal Realm sa kamay ni Dustin. Sa kanyang kasalukuyang lakas, madali nang tapusin ni Dustin ang karamihan sa mga master sa Heaven Immortal Realm. Sir, ikinalulungkot ko pong madala ka sa gulo na ito. Ngunit mangyaring makatiyak, ginoo, magiging maayos ang walong sangay ng mga peregrino. Sabi ni Dustin kay King Yates pagkatalikod niya. Please you don't have to say sorry. Mr. Lin. Tugon ni Haring Yates. Nagulat at tuwang tuwa. Alam kong ikaw iyon. Dustin Lin. Great. This little bastard finally appeared. Matagal na namin siyang hinahanap. Sabihin mo sa mga tauhan natin na nandito si Dustin. Ang mga master sa Heave Immortal Realm ay tumingin kay Dustin ng may pananabik. Halos isang buwan na nilang hinahanap siya at nandoon siya sa harapan nila. I don't get it. Bakit ang saya-saya mong makita ako? Nandito ako para patayin ka. Umiling si Dustin sa hindi makapaniwala at naglakad papunta sa mga masters. Naghuhukay ka ng sarili mong libingan. Nakakairita ang mga masters sa Heaven Immortal Realm dahil sa bastos na pag-uugali at pananalita ni Dustin. Huwag mo siyang hayaang mabalisa ka. Kung magtutulungan tayo, mapapatay natin siya. Sigaw ng isa sa mga master. Mahigit sa isang dosenang master sa Heaven Immortal Realm ang nag-activate ng kanilang mga magic treasures na ginawa ng mga Divine God at sabay-sabay na inatake si Dustin. Hindi na nag-abalang umiwas si Dustin. Tumayo siya roon at itinaas ang reincarnation token. Pagkatapos na tumira ang alikabok, ang lahat ay nagulat. Ang reincarnation token ay nakatiis sa lahat ng mga pag-atake at si Dustin ay nanatiling hindi nasaktan. Matapos pinuhin ang reincarnation token, natitiyak ni Dustin na ito ay higit na mas mahusay kaysa sa mga ordinaryong magic treasure na ginawa ng mga banal na Diyos. Kaya naman tiwala siya nakakayanin nito ang lahat ng atake nila. Lumalabas na tama siya tungkol sa kapangyarihan ng token. Bukod dito, ang token ay mas malakas kaysa sa inaasahan niya. Ang reincarnation token ay hindi lamang nakatiis sa mga pag-atake ng enerhiya ngunit na absorb din ang enerhiya mula sa mga magic treasures na ginawa ng mga banal na Diyos. Ano ba yan? Ang dosen ng mga master sa Heaven Immortal Realm ay natulala sa eksena. Nang makita ang pagkakataong ito, binilisan ni Dustin at naabot ang isa sa mga master sa isang hakbang lamang. Tinuro niya ang ulo ng master. Nagsimulang maglabas ng itim na liwanag ang kanyang daliri. Ang liwanag ay naging madilim na ulap na kumalat hanggang sa sakop nito ang lugar sa loob ng daan-daang milyong milya na agad na tumahimik at nakakatakot. Ipinakita ni Dustin ang isa sa walong kasanayan sa martial Mart na nilinang ng banal na Diyos. Ang Invincible Divine Finger. Ito ay isang napakasobrang lihim na pamamaraan. Puff! Bahagyang tinapik ng daliri ni Dustin ang ulo ng Heavenly Immortal Master. Dahilan para sumabog ang kanyang katawa na parang bula. Sinubukan ng Master na umiwas sa huling sandali. Ngunit ang kapangyarihan ng batas na inilabas ni Dustin ay naging dahilan upang hindi siya makagalaw ng isang pulgada. It's your turn. Cold-blooded na sabi ni Dustin habang nakaturo sa isa pang Master. Ibinuka ni Dustin ang kanyang bibig at lumabas ang isang espada. Ang master ay natakot sa kanyang talino. Tumalikod siya at nagsimulang tumakbo palayo kay Dustin. Gayunpaman, ang kadena ng pinakamataas na kaliwanagan ay lumitaw sa itaas ng kanyang ulo. Sa isang iglap, bumaba ang kanyang cultivation base at nagsimula siyang gumalaw ng mas mabagal. Basag, pinutol ng lumilipad na espada ang kanyang ulo. Ang kanyang espiritual na kaluluwa ay naputol din. Ang master sa Heaven Immortal Realm ay namatay sa lugar. Ikaw na, sigaw ni Dustin habang tinuturo ang isa pang master sa Heaven Immortal Realm. Hinampas niya ng kamao ang master. Sa bawat hakbang na ginawa ni Dustin, isang master ang namatay sa lugar. Sa loob lamang ng ilang segundo, napatay niya ang dosenang mga master sa Heaven Immortal Realm na umatake kay King Yates. Kahit na sa tulong ng mga kayamanan ng mahiwagang Diyos, hindi pa rin kayang sakta ng mga master na ito si Dustin. Sa kabilang banda, hindi nagpawi si Dustin sa pagtapos sa kanila. Well, ang galing. Tinitigan ni Haring Yates ang mga buto at dugo ng mga masters habang namamangha siya sa kapangyarihan ni Dustin. Naalala ni King Yates ang unang pagkakataon na pumasok si Dustin sa Divine Beings World. Noon, siya ay hinahabol ng isang malaking grupo ng mga immortal sa langit hindi niya nagawang palayasin ang mga ito. Nang mag-isa, kaya kailangan niyang tuloy-tuloy na tumakas para makalayo sa kanila. May pagkakataon na nagtago pa siya sa Boss of Darkness, ngunit pagkatapos lamang ng maikling panahon. Hindi niya inaasahan na babalik si Dustin ng ilang beses na mas malakas. At kaya na niyang patayin ang mga Heaven Immortal na ito na kasing ng pagputol ng gulay para sa hapunan. Ang gayong mahusay na pag-unlad ay lubhang kahanga-hanga. Lahat ito ay mga divine level magic treasures. Hindi ko maaaring hayaang masayang ang mga ito. Matapos patayin ni Dustin ang dose-dose ng mga immortal sa langit, ang mga magic treasure ay nawala ng mga may-ari. Bilang resulta, nagsimula silang tumakas at sumugod sa kawalan. Tulad ng mga matatalinong, nilalang, gayon paman. Wala ni Katie Ting na balak si Dustin na paalisin sila. Agad niyang na-activate ang reincarnation token at nag-teleport sa sarili. Sa isang kisap mata, naabutan niya ang isa sa kanila at hinawakan ito sa kanyang kamay. Sa hindi inaasahan, ang magic treasure, na determinadong tumakas, ay nagpasabog ng nakakatakot na enerhiya patungo kay Dustin. Ngunit kaagad na hinarang ni Dustin ang pag-atake gamit ang kanyang reincarnation token. Pagkatapos ay agad niyang hinigpipin ang hawak sa nagpupumiglas na magic treasure. Boom! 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 Bilang isang ipinagmamalaki na magic treasure sa banal na antas, hindi ito handang sumuko ng madali. Muli itong nagpumiglas at nagpakawala ng mas matinding pag-atake. Tiyak na makapangyarihan ang magic treasure. Ngunit sa mga kamay ni Dustin, isa lamang itong laruan. Di nagtagal, ang reincarnation token ay naglabas ng pumipigil na enerhiya na ganap na nagpusara sa nananakot na kayamanan ng mahika. Napagtanto na hindi na ito makakatakas. Ang magic treasure sa wakas ay huminahon at tahimik na nakahiga sa palad ni Dustin. Na parang tinatanggap na siya ang magiging bagong amo nito. Gaman ang pakiramdam ni Dustin dahil matagumpay niyang nasupil ang magic treasure. Napansin din niya na ang reincarnation token ay talagang nasa mas mataas na antas kaysa sa inaasahan niya. Ang masugpo ang mga magic treasure sa banal na antas ay hindi madaling gawain. Ang reincarnation token ay napatunayang medyo kapakipakinabang at makapangyarihan dahil kaya nitong gawin ang halos anumang bagay. Siya ay may tamang paghuhusga sa pagkuha sa kamanghamanghang kayamanan na ito na dating pag-aari ng isang tunay na dragon. Walang alinlangan na ito ay pambihirang mahalaga at makapangyarihan. Sa katunayan, nang matagpuan ito ni Dustin, ang dragon ay namatay ng napakatagal. Ngunit maingat nitong pinangalagaan at pinanatili ang kayamanan sa gilid nito. Hindi nakapagtataka kung bakit lubos na pinahahalagahan ng dragon ang reincarnation token. Pagkatapos niyang masupal ang unang magic treasure na nahuli niya, inactivate muli ni Dustin ang short distance teleportation function para habulin ang iba pang magic treasures. Wala siyang balak na makatakas, kahit isa sa mga kamay. Di nagtagal, nakakuha siya ng higit sa isang dosenang magic treasure sa divine level. At tumagal lang siya ng ilang segundo sa tulong ng reincarnation token. Tumakbo, kasabay nito. Pagkatapos na patayin ni Dustin ang mga immortal na langit, ang mga tao mula sa iba't ibang sekta ay natakot at nagpanik. Marami sa kanila ang sinubukang umatras ng tahimik, ngunit karamihan sa kanila ay naghiwa-hiwalay lamang sa iba't ibang direksyon sa pag-asang makakawala sila sa galit ni Dustin. Sa tingin mo saan ka pupunta? Di ba sabi ko sa'yo mamamatay kayong lahat ngayon? Galit na galit si Dustin nang makita niyang nagsisigawan sila ng mabilis hanggat kaya nila. Ang kanyang hangarin na pumatay ay halos nahahawakan at kumakalat sa buong lugar. Yumuko ka sa takot sa harap ng kikitil ng buhay mo. Biglang sumulpot ang mahigit pitong daang Earth Dragon at sabay-sabay na umuungal sa galit. Patayin sila! Gamit ang isang kaway ng kamay ni Dustin. Ang mga dragon sa lupa ay mabangis na sumugod sa kanyang mga kaaway. Kasabay nito, sa ilalim ng kontrol ng isip ni Dustin. Ang kadena ng pinakamataas na kaliwanagan ay bumaba habang ang kalooban ng pinakamataas na kaliwanagan ay bumuhos at pinigilan ang mga galaw ng lahat sa paligid. Ibinuka ni Dustin ang kanyang bibig at isang espada ang lumabas na parang isang matuli na makapangyarihang dragon. Kung saan man ito dumaan. Agad na pinutol ang ulo ng mga mandirigma at ginulong sa lupa. Suportahan natin si Mr. Lin. Nang makitang naibalik ang mesa, nagmamadaling inutusan ni Haring Yates ang kanyang mga tao na tulungan si Dustin sa pagtalo sa mga tao mula sa iba't ibang sekta. Huwag mong isipin na makakatakas ka. Sigaw ni Dustin habang pinupuntirya niya ang ilang mga mandirigma mula sa nakahiwalay na mga alien space. Ang mga tusong taong ito ay madaling nakakuha ng atensyon ni Dustin sa mga naunang laban. Kusa silang tumayo at kumilos bilang manunood. Pinlano nilang hayaan si Dustin at ang mga immortal na langit na lumaban hanggang kamatayan at umaasa silang sasamantalahin ang sitwasyon. Ngayon na ang kanilang plano ay nabigo ng husto. Walang paraan na sila ay mawala sa paningin ni Dustin. Go to hell! Mga bulok na bastos! Galit na galit na sigaw ni Dustin nang mahuli niya ang isa sa kanila. Siya ay umungal at sinuntok siya sa abot ng kanyang makakaya. Na agad na ginawa siyang parang pugad ng dugong karne. Huwag kang ang mayabang. Brat ka! Nagawa pang sumigaw pabalik ng isa sa kanila. Sa gulat at galit ay naglabas sila ng isang itim na papel na ron at mabilis na sinindihan ito. Kaagad pagkatapos, ang nakakatakot na enerhiya ay sumabog at lumipad patungo kay Dustin upang salakayin siya. Ang ron na ito ay nasa divine level din. Ngunit isang beses lang ito magagamit. Mabilis na nakita ni Dustin ang pag-atake na nakatutok sa kanya at agad na iwinagayway ang kanyang reincarnation token. Sa loob ng ilang segundo, naabsorb nito ang napakalaking enerhiya na dumadaloy. Patungo sa kanya, pagkatapos ay naghagis siya ng isang napakalaking suntok na naglalaman ng batas ng oras. Huminto ang oras sa isang iglap, na nagpapalamig sa lahat at saglit, bumagsak, nang dumaan ang impact ng kanyang kamao. Ang mga tao mula sa nakahiwalay na alien space ay sumabog sa isang itim na ambon ng dugo. Ang kasanayan sa kamao na ito ay tinawag na time feast. Ito ay naglalaman ng batas ng panahon. Sa bawat oras na ang gayong kamao ay pinakawalan. Ang katatagan ng oras ay pabago-bago at sa huli ay titigil sa kanila ng ilang oras. Kapag ang kasanayang ito ay umabot sa pinakamataas na antas, Maaaring pa nga niyang gamitin ito upang bumalik sa nakaraan at lumikha ng isang discontinuity na maaaring hayaang muling lumitaw ang nakaraan. Sa ngayon, kasi simula pa lang ni Dustin sa kanyang cultivation para sa kasanayang ito. Kaya malayo pa siya sa pag-abot sa maalamat na antas. Human boy, bakit mo ginagawa ito? Masyado ka nang lumayo. Wala kaming awa yan sa iyo. Inis na sigaw ng isa sa kanila. Nagsisigawan din ang iba sa kanila Na may halong kilabot at paglala No enmity Are you insane? Then what the hell are you doing here in the divine beings world? Hindi mo ba gustong nakawin ang mga banal na core? Hindi ba iyon ang gusto ninyong lahat? Kaya putulin mo na lang ang kalokohan At mamatay ng mabilis na kamatayan Isang masamang tawa ang pinakawala ni Dustin Kaagad pagkatapos na-activate niya ang short distance teleportation ng Reincarnation Token. Sa pangkalahatan, malaki ang pagkakaiba ng teleportation function ng Reincarnation Token sa kakayahan ng paggalaw ng katawan. Gamit ang kanyang kakayahan sa paggalaw ng katawan, mabilis siyang makapunta sa mga lugar sa pamamagitan ng pisikal na pagpunta sa isang lugar patungo sa isa pa. Gayunpaman, Binigyan siya ng Reincarnation Token ng kakayahang agad na mawala sa kanyang kasalukuyang posisyon at lumitaw sa anumang lokasyon na gusto niya. Sa isang segundo. Ito ay tiyak na mas maginhawa kaysa sa paggamit ng kasanayan sa paggalaw ng katawan kapag ang oras ay nasa linya. Higit pa rito, ang paggamit ng kasanayan sa paggalaw ng katawan ay nangangailangan ng higit na paggamit ng Vital Energy. Ngunit marahil ang pinakamalaking bentahe ng paggamit ng teleportation function ng reincarnation token ay hindi na matrace ang user pagkatapos niyang mawala. Ang kasanayan sa paggalaw ng katawan ay mag-iiwan ng mga bakas ng mahahalagang enerhiya. Kaya maaaring masubaybayan ng mga kaaway ang kinaroroonan ng gumagamit. Bumalik sa nangyaring labanan. Ang figure ni Dustin ay tila isang multo dahil hindi lubos na maunawaan ng kanyang mga kaaway kung saan siya susunod na lilito. Ang kanyang mga pag-atake ay walang awa din. Na nagawa niyang patayin ang lahat ng mga mandirigma mula sa nakahiwalay na alien space sa loob ng ilang segundo. Sa higit pang swerte sa kanyang panig. Nagawa rin niyang iligtas ang ilang magic treasure sa divine level mula sa mga taong ito. Kasabay nito. Sa punong tanggapan ng sangay ng Yaksha, ang lahat ng mga kalaban na sinusubukang ibagsak sila ay matagumpay na napawi. Mr. Lin, napakapalad namin at dumating ka sa tamang oras. Kung hindi, nasa malaking panganib ang ating mga tao. Sinabi sa kanya ni Haring Yates sa tono ng pasasalamat. Pinamunuan niya ang kanyang mga tao at nagpasalamat kay Dustin sa ngalan ng kanyang buong sangay. Wala po yun sir. Upang sabihin sa iyo ang totoo, sa palagay ko ay dapat akong humingi ng paumanhin sa pagdudulot ng kaguluhan sa iyong mga tao. Sincere na sagot ni Dustin. Dustin, umalis ka dyan at labanan mo kami. We shall have your head today. Kung gusto mong mabuhay, ibigay ang lahat ng mga banal na core sa amin. Ilang tao ang nagsisigawan sa labas ng punong tanggapan. Sa isang iglap. Libo-libong tao ang sumugod at natipon na sa paligid ng punong tanggapan ng sangay ng Yaksha. Ang mga taong ito ay hindi kailanman natututo. Natatakot ako na hindi pa tayo tapos para sa araw na ito. Mumisi si Dustin habang nakatingin sa napakaraming tao sa di kalayuan. Sir, mangyaring ipamahagi ang mga magic treasures na ito sa iyong mga piling mandirigma. Ang mga ito ay lubos na magpapahusay sa kanilang pagiging epektibo sa labanan. Gamit ang isang kaway ng kanyang kamay, inilapag ni Dustin ang isang dosenang magic treasure sa harap ni King Yates. Mr. Lin, lubos kong pinahahalagahan ang pag-iisip, ngunit ang mga mahiwagang kayamanan na ito ay masyadong mahalaga. Hindi natin ito maaaring kunin. Mapagpakumbabang tumanggi si Haring Yates. Ngunit namangha siya sa kabutihang loob ni Dustin. Para sa kanya, hindi ka panipaniwala na handa si Dustin na isuko ang napakaraming divine level magic treasures ng hindi kumikibo. Sa dami ng gusto niyang tanggapin ang alok ni Dustin. Hindi niya talaga alam kung paano pamahalaan ang mga kayamanang ito. Karaniwang kaalaman na ang mga kayamanang ito ay lubhang mahalaga. Alinmang san sinukob na huhulog ang mga magic treasure na ito magkakaroon ng hindi may iwas ang pagkahumaling na labanan ang mga ito. Kunin mo sila, nagdusa ka ng malaking pagkawala dahil sa akin. Ang mga magic treasures na ito ay ang aking kabayaran para sa lahat ng mga problema. At saka, mas maraming divine magic treasure ang paparating. Isang maliit na ngiti ang gumuhit sa labi ni Dustin. Nag-aalab ang bawat pulgada niya sa kagustuhang lumaban habang palapit ng palapit ang mga kalaban niya. Well, I'll distribute this to the masters from my branch. Mahigit sa isang dosen ng divine magic treasures ang ibinigay kay King Yates at agad niyang ipinamahagi ang mga ito sa mahigit isang dosen ng immortal na langit mula sa kanyang sangay. Kapag natanggap na nila ang magic treasures, ang kanilang combat effectiveness ay lubos na mapapabuti. Sandatang ninuno, bumalik ka. Biglang lumuhod si Haring Yates at yumuko patungo sa direksyon kung saan umalis ang Ancestral Weapon. Sandatang ninuno. Bumalik ka. Ang lahat ng miyembro ng Yaksha branch ay lumuhod bilang isa at sumigaw kasama si Haring Yates. Kahit na ang mga lugar na malalim sa kawalan ay nahugasan ng tunog ng kanilang mga pagsusumamo. Swoosh. Halos mabulag ng nakakasilaw na liwanag ang mga nanunood habang tila naramdaman ng ninuno na sandata ng Yaksha Branch ang tawag. Lumipad ito mula sa kaibuturan ng kawalan at po sa kamay ni Haring. Yates! Haha! -ha. Ipapakita natin sa mga basto sa labas kung gaano talaga tayo kalakas ngayon. Mr. Lin, ibigay mo ang iyong order. Kami ang magiging espada mo. Tila bumuhos ang kumpiyansa kay Haring Yates na may hawak na sandata ng ninuno na nagpapalakas ng kanyang tapang. Isang ancestral weapon lang at mahigit isang dosen ng magic treasures ay sapat na para lumaki ang fighting power ng Yaksha Branch. Boom! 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 Parehong nang inig ang langit at lupa habang ang mga kalaban sa di kalayuan ay palapit ng palapit sa kanila. Well, hindi na natin kailangang maghintay pa. Tere na! Lahat sila ay nagpakawala ng malakas na hiyawan habang si Dustin ay nagmamadaling lumabas sa punong tanggapan ng Yaksha Branch at tumungo sa dumaraming tao sa di kalayuan. Mahigit pitong daang Earth Dragon ang malapit na sumunod sa bawat galaw niya. Nakakabinging dagendong ang bumubuga sa kanilang mga lalamunan habang sila ay gamulong at nagkalat sa paligid. Mula nang pumasok si Dustin sa Divine Beings World. Kaliwat kanan siyang hinabol ng mga tao mula sa tatlong libong malaki at maliliit na mundo at ang mga nakahiwalay na alien space. Ito ay ligtas na sabihin na siya ay nasa gilid ng mahabang panahon. Bukod dito, si Violet, ang Heavenly Majestic Pot, at ang iba pa ay napilitang tumakas sa of Darkness. Hanggang ngayon, hindi pa rin alam ang kanilang kinaroroonan at walang makapagsasabi kung sila ay buhay o patay na. Ngayon ang kanyang lakas ay bumuti ng mabilis kumpara sa dati. Kaya ang oras para sa paghihiganti ay malapit na. Gusto lang niyang patayin silang lahat. Patayin silang lahat. Umumul si Haring Yates at sinundan si Dustin na may kumikinang nasandata sa kanyang kamay. Mahigit sa isang dosenang immortal na langit ng sangay ng Yaksha na armado ng mga kayamanan ng mahika ay sumunod din sa kanyang likuran. Patayin sila. Malakas na tagay ang nagmula sa lahat ng miyembro ng Yaksha branch habang nagsusumikap silang makahabol. Ang dating malaking bangin sa pagitan ng magkabilang panig ay unti-unting pinagtulay. Halos lahat ng mga master sa kabilang side ay naglock kay Dustin at sumugod sa kanya. Ang pagkuha ng lahat ng mga banal na core sa pag-aari ni Dustin ay ang kanilang tunay na layunin. Dustin, bastard ka! Ibigay mo na ngayon ang mga divine core. Kung hindi, puputulin kita. Tumigil ka na sa pakikibaka at ibigay mo na lang ang iyong mga banal na core. Sunod-sunod na umalangaw-ngaw ang mga kahilingan mula sa mga amo ng kaaway. Nang ang distansya sa pagitan ng dalawang magkasalungat na panig ay halos 50,000 milya lamang. Na-activate ni Dustin ang reincarnation token at biglang nawala sa mga pandaman ng lahat. Kapag na-activate na ang kapangyarihan ng token. Maaari nitong takpan ang lahat ng aura ng isang tao. Ano? Anong nangyayari? Nasaan si Dustin? Paano siya nawala? Ang mga tanong ay sumabog sa lahat ng mga masters ng magkasalungat na panig habang sila ay kaliwat kanan na hinahanap si Dustin. Ang layunin nila ay talunin si Dustin. Sa bigla ang pagkawala ni Dustin. Tinamaan sila ng realisasyon na nawala ang kanilang target. Sa sumunod na sandali, Biglang sumulpot muli si Dustin sa likod ng kanilang puwersa. Ang space teleportation sa loob ng maikling distansya ay isang piraso ng cake para sa reincarnation token at makakarating siya kahit saan sa isang sandali lamang gamit ang kanyang isip. Sa ilalim ng kontrol ng isip ni Dustin, ang gapos ng kataas-taasang kaliwanagan ay lumipad at lumutang sa kalangitan. Ang kalooban ng pinakamataas na kaliwanagan ay gamulong pasulong sa kasalukuyang kapangyarihan nito. Ang pagsumpo sa mga immortal sa langit ay laro ng bata para sa kadena. Pabayaan ang iba pang mga mandirigma. Daan-daang libong tao sa likuran ng kanilang hukbo ang agad na naramdaman na bumagsak ang kanilang mga cultivation realm sa napakabilis na bilis. Isang lumilipad na espada ang lumabas mula sa nakabukang bibig ni Dustin at mabilis na nilaslas pababa upang lumikha ng tuloy-tuloy na mga alo ng espada. Puff. Puff! Puff! Walang nakaligtas sa madugong landas ng lumilipad na espada na sementadong may ilang katawan na sumasabog. Habang inahampas ng lumilipad na espada ang madugong daanan sa kanyang mga kaaway. Na-activate ni Dustin ang time feast at sumuntok pa sulong. Biglang huminto ang oras, hindi mabilang na bilang ng mga tao ang nanatili bilang mga estatwa sa lahat ng uri ng posisyon. Isang paghinto. At pagkatapos ay sunod-sunod na sumabog ang lahat na parang mga bula na nakalantad sa araw. Hindi lamang ang napakatalino na batas ng oras ang nakapaloob sa time feast. Ngunit mayroon din itong napakalaking kapangyarihang pumatay. Sa loob ng ilang segundo, dalawang galaw lang ang ginamit ni Dustin. Ngunit pinatay niya ang halos isang daang libong tao. Ito ay simula pa lamang ng kanyang pagbabayad. Pumunta ka sa impyerno. Angal ni Dustin. Ang kadena ng pinakamataas na kaliwanagan ay lumipad patungo sa nakalap na grupo ng kanyang mga kaaway. Saan man ito magpunta, lahat ng hindi makatakas sa oras ay lubhang na pinsala. Ang lumilipad na espada, ang time fist, ang invincible divine finger, ang golden sun divine art, ang iba't ibang mga banal na kasanayan ay patuloy na hinaila upang polanan ang mga kaaway ni Dustin ng mga nakakatakot na pag-atake. Ang bawat galaw ay pumatay ng hindi mabilang na mga kaaway. Pagkalipas ng ilang segundo, daan-daang libong tao ang namatay sa kamay ni Dustin. Damn it, nasa likod natin si Dustin. Sa wakas ay nataman nito ang mga immortal na langit at ang mga masters mula sa nakahiwalay na mga alien space na nangunguna sa grupo na ang pigire ni Dustin ay nasa likod ng kanilang partido. Bilang isa, tumalikod sila at nagmamadaling bumalik. Tumigil ka. Napuno ng gulat ang mga mata ng mga immortal sa langit habang nakanganga sila sa bundok ng mga bangkay na binalingan ni Dustin ang kanilang mga tao. Pumunta ka sa impyerno. Ilang magic treasures ang isa-isang na-activate habang galit na galit silang sumugod patungo sa Dustin. Isang napakalaking itim na liwanag ang bumungad sa reincarnation token na lumutang sa harap ni Dustin sa pamamagitan lamang ng pag-wave ng kanyang kamay. Ang lahat ng mga pag-atake ay madaling na block. At naabsorb pa bago sila makalapit kay Dustin. Ano? Imposible. Ang eksenang ito ay ikinagulat ng lahat ng mga kalaban. Hindi sila makapaniwala sa kanilang nakita. May mali, dapat sabay tayong lumaban. Desperadong sigaw ng isang Heaven Immortal habang binubuhay niyang muli ang magic treasure sa kamay niya at inatake si Dustin. Ang ibang mga Heaven Immortals ay nagmamadali ring nag-activate ng kanilang magic treasures at nagpaula ng iba't ibang pag-atake kay Dustin. Kahit gaano pa sila kalakas sa likod ng kanilang mga pag-atake. Nanatiling pareho ang resulta. Ang lahat ng mga pag-atake ay na-block at na-absorb ng reincarnation token. Paanong posible? Ano ba yan? Paano nito malalabanan ang mga pag-atake ng mga magic treasure ng ganoon kadali? Desperadong sigaw ng isang tao habang nagbuhos siya ng mas maraming enerhiya sa magic treasure na nasa kamay niya. Muli, magkasama, imposibleng malabanan ng isang token ang pag-atake ng napakaraming magic treasures. Utos ng isang langit na walang kamatayan. Sa kanyang utos, na-activate ang lahat ng magic treasures at desperadong inatake nila si Dustin. Sa sobrang daming magic treasures, lahat ay nagtago sa malayo sa takot at walang nang ahas na lumapit sa laban. Gayunpaman, ang resulta ay pareho. Ang napakaraming itim na liwanag na ibinubuga mula sa reincarnation token ay madaling nakaharang sa lahat ng pag-atake gaano man ito kalakas. Isang panunuya ang nagpaikot sa ekspresyon ni Dustin habang nakatayo pa rin siya sa likod ng reincarnation token na nakasukbit ang mga kamay sa likod niya. Ano ba ang nangyayari? Ano man ang kumpiyansa ng mga kalaban ni Dustin ay nagsisimula ng masira matapos ang isa pang round ng matinding pag-atake ay walang nagawa. Tapos ka na ba? Turn ko na ngayon. Mumisi si Dustin at humakbang pasulong na parang mandaragit na papalapit sa kanyang biktima. Panahon na para ayusin ang ating mga score. Nakapapatay na ngumiti si Dustin at hakbang-hakbang na naglakad. Ang napakatinding mamamatay tao na kalooban sa likod niya ay medyo malaki ngayon na lumilikha ng isang bundok ng surging at kapanapanabot na momentum. Tingnan mo, ang bawat magsasaka ay nasa mataas na alerto ngayon. Ngunit higit sa pagiging maingat, lahat sa sandaling iyon ay natatakot kay Dustin sa kaibuturan ng kanilang mga puso. Sila ang ilan sa mga pinakamakapangyarihang cultivator sa mundo ngunit hindi pa sila nakakita ng isang tao na nakatayo lang doon na hindi gumagalaw na may mga kamay sa likod at napakaraming divine level na magic treasures na sabay-sabay na umaatake sa kanya. Kahit na ang isang cultivator sa divine realm ay hindi makayanan ang gayong pagsalakay. Pero itong binata sa harapan nila ang may gawa nito. At pagkatapos ay out of the blue. Direktang na-activate ni Dustin ang reincarnation token. Malinaw. Gagamit siya ng isang makapangyarihang kayamanan sa isang mahalagang oras. Sa isang iglap. Nawala ang kanyang figure eh. Kahit gaano pa kahirap ang kanyang mga kalaban na nasa Heaven Immortal Realm. Ay sinubukan siyang medama sa pamamagitan ng kanilang espiritual na kahulugan. Hindi nila maramdaman ang anumang aura ni Dustin. At pagkatapos ay bigla siyang lumitaw sa tabi ng isa sa kanila nang wala sa oras. Walang energy fluctuation. Nandyan lang siya. Sa kanyang hitsura ay lumitaw din ang kadena ng pinakamataas na kaliwanagan. Nalumulutang na sa itaas ng ulo ng magsasaka sa oras na lumitaw ang figure ni Dustin. Ang makapangyarihang kalooban ng kataas-taasang kaliwanagan ay naging dahilan upang bumagsak ng husto ang kaharian ng magsasaka. Pumunta ka sa impyerno. Sinuntok ni Dustin ang kanyang kalaban gamit ang kapangyarihan ng Time Feast. Sa kasamaang palad para sa huli. Siya ay isang ordinaryong elder mula sa underworld sa Heaven Immortal Realm. Sa ngayon, nasa medium stage na siya. Nangangahulugan ito na wala siyang sapat na lakas upang pantayan si Dustin sa anumang paraan. Bang! Sumabog ang katawan niya at naging maliit na bola ng dugo dahil sa impact. Ang madugong maliit na bagay ay nagpalot lutang sa paligid kasabay ng hangin. Nagiiwan lamang ng nakamamatay na bakas ng kong. Ano ang nagsasaka? Kaagad pagkatapos ng suntok, nawala muli si Dustin. At halos kasabay nito, nagpakita siya sa harap ng isa pang magsasaka ng nakahiwalay na alien space. Itinuro ng kanyang daliri ang noon ng cultivator na iyon. At naglabas ng umiikot na itim na liwanag. Ah, sa isang malakas na dagendong. Ang malalaking galame ay agad na tumubo sa kanyang katawan at nagmadaling tumakbo patungo kay Dustin. Ang paglipat na ito ay ginamit ng biglaan at ganap na hindi inaasahan. Ang mga galame na iyon ay ganap na tumubo at mahirap labanan. Nakakatuwa. Tumanggaw si Dustin bilang pagpapahalaga. At pagkatapos ay binasag ang lahat ng galame na iyon sa isang daliri lamang. Pagkatapos ay binasag niya ang katawan ng cultivator na iyon mula sa nakahiwalay na alien. Space gamit ang parehong daliri. Ang Invincible Divine Finger ay isang napakalakas na kasanayang nilikha ng isang banal na Diyos noong sinaunang panahon. Ito ay ginawa sa prime time ng banal na Diyos at sa makatuwid ay napakalakas. Ang Cultivator sa pagtanggap ng gayong malakas na galaw ay isa lamang sa Heaven Immortal Realm at walang paraan upang labanan ang pag-atake. Isang segundo lang ang lumipas. At dalawang makapangyarihang cultivator sa Heaven Immortal Realm ay patay na sa kamay ni Dustin. Ang buong proseso ay naging maayos at natapos ito ni Dustin sa isang pagkakataon. Masasabi ng bawat isang tao na hindi man lang nagamit ni Dustin ang isang bahagi ng kanyang buong lakas. Ito ay masyadong madali para sa kanya. Nagulat ang mga manunood. Ganito ang itsura sa harap ni Dustin. Ang mga magsasaka na ito sa Heavenly Immortal Realm ay parang mga sanggol na kinakatay sa kalooban. Kailan naging napakahina ng Heavenly Immortal Realm Master? Pagkatapos ng kanyang pangalawang pagpatay, nawala muli si Dustin. Lahat, lumapit at magkaisa sa kabuoan. Hindi tayo kalaban ni Dustin sa one-on-one on one fight. Ang tanging paraan para talunin siya ay sama-sama tayong lumaban. Sigaw ng isang makapangyarihang cultivator sa Heaven Immortal Realm. Tama iyan. Sumang-ayon ang kanyang mga kasamahan at nagmamadaling pumunta sa isang lugar para magkapit bisig. Bumuo sila ng back-to-back -back array upang ipagtanggol ang kanilang sarili laban sa patuloy na pagsalakay. Kung sino man ang hindi direktang kasali sa laban na ito, umalis ka na dito. Ang lahat ng mas mahihina sa iba't ibang sekta mula sa maraming mundo ay inutusang umatras sa malayo. Ang labanan ay magiging mahaba at ang mga epekto ay maaaring patagin ang buong espasyo sa kanilang paligid. Alam din ng mga magsasaka na walang silbi na labanan si Dustin ng isa-isa. Sa pamamagitan ng isang kaway ng kanyang kamay. Tinipon din ng masamang tao mula sa nakahiwalay na alien space ang bawat solong master ng nakahiwalay na alien space. Inutusan din ang kanilang natitirang tropa na umatras sa malayo. Hindi ko akalain na magiging ganito kalakas ang taong ito sa loob ng maikling panahon. Ang lalaki mula sa nakahiwalay na alien space murmured sa kanyang sarili. Hindi maganda ang mga bagay para sa kanya. Dati, akala niya ay isang batang lalaki lamang si Dustin na may napakagandang talento at gusto siyang hikayatin na sumama sa panig ng mga Diyos ng Kadiliman. Pero kalahati lang ang tama niya. Ang paglaki ni Dustin ay mas mabilis kaysa sa naisip niya. Pumunta ka sa impyerno. Biglang sumulpot ulit si Dustin. At sa pagkakataong ito, isang dosenang metro lang ang layo niya mula sa grupo ng mga makapangyarihang cultivator ng Heaven Immortal Realm. Halos magkaharap na sila. Ang kadena ng pinakamataas na kaliwanagan ay muling lumitaw ng direkta sa itaas ng mga ulo ng mga makapangyarihang magsasaka at ang kalooban ng pinakamataas na kaliwanagan ay gamulong pababa. Ang kadena ng pinakamataas na kaliwanagan ay, gaya ng iminungkahing pangalan, ay binubuo ng mga batas at tuntunin ng pinakamataas na kaliwanagan. Maaari itong ganap na may sama sa mga subtleties ng kalikasan. At ang itsura at pagkawala nito ay kinokontrol ni Dustin ng telepathically. Hindi ito tumagal ng anumang oras o anumang espesyal na spell upang gawin iyon sa makatuwid. Imposible kahit na para sa mga makapangyarihang cultivator na iyon sa Heaven Immortal Realm na labanan ang kadena. Sa sandaling lumitaw si Dustin. Ibinuka niya ang kanyang bibig at inilabas ang kanyang lumilipad na espada sa isa sa mga magsasaka na iyon. Tulad ng love sa pamamagitan ng mantikilya. Ang kanyang espada ay, pinutol agad ang ulo ng kanyang kalaban. Boom! Binato rin sila ni Dustin ng time feast. Mahigit sa ang Earth Dragons ang sabay-sabay na umungal at ang sound wave ay dumurog sa lupa sa ilalim ng mga ito. Pinalibutan ng mga dragon ang mga cultivator sa Heaven Immortal Realm mula sa lahat ng direksyon. Pinalibutan ng mga dragon ang mga cultivator sa Heaven Immortal Realm mula sa lahat ng direksyon. Sabay tayong lumaban. Ang bawat isa sa mga cultivator sa Heaven Immortal Realm ay gumagamit na ngayon ng kanilang mga magic treasures na pino ng mga banal na Diyos. Maraming mga sinag ng espiritual na enerhiya ang binomba kay Dustin na kasing siksik ng ulan. Ang bawat isa ay kasing lakas ng pag-atake ng isang banal na Diyos ng personal. Ngunit ang reincarnation token ay lumipad palabas at lumutang sa harap ni Dustin na humaharang sa mga pag-atake ng lahat ng mga kayamanan ng mahika na antas ng banal na Diyos. Gamit ang omnipotent lightness at ang omnipotent skill ng distance shortening technique, sumugod si Dustin at binasag ang isa pang cultivator sa heavenly immortal realm ng walang anuman kundi isang suntok. Pagkatapos ng kanyang oras na ginugol sa cultivation, madaling talunin ni Dustin ang karamihan sa mga cultivator sa Heavenly Immortal Realm. At nang huminto siya, piton daang Earth Dragons ang dumating mula sa lahat ng direksyon. Bawat isa sa kanila ay kasing laki ng bundok. Sumugod sila sa forma sayo ng mga cultivator sa Heavenly Immortal Realm at Baliw. Silang inatake, para bang isang higanteng kayeg ng mga bubuyog ang nabaliw. Patayin siya, we are willing to die together against Dustin. Nang mapansin na ang pag-atake mula sa Divine God level magic treasures ay hindi gumana kay Dustin. Ang mga cultivator na iyon sa Heavenly Immortal Realm ay direktang sumugod at ginamit ang anumang lihim. Nakasanayan sa martial arts na mahusay nilang labanan si Dustin ng magkahawak kamay. Boom! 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 Isang matinding labanan ang sumiklab. At ang shockwave dahil sa enerhiya na ginugol ay gumulong na parang bundok ay gumuho. Ang mga shockwaves ay lubos na nawasak ang mundo sa kanilang paligid. Ang labanan ay lubhang mabangis, parang daan-daang atomic bomb ang sabay-sabay na sumabog na nagdulot ng isang kakila-kilabot na ulap ng kabute. Ang mga mahihinang magsasaka ay walang makitang anuman. Kahit na ang mga nasa Earth Immortal Realm ay malabo lamang na nakikilala ang ilang mga figures sa larangan ng digmaan. Ngunit wala silang makitang anumang partikular na detalye. Mr. Lin, tulungan ka namin. Sa oras na ito, dumating ang kolektibong hukbo ng walong sangay ng mga peregrino. Ang walong pinakamataas na pinuno at higit sa isang dosenang cultivator sa Heavenly Immortal Realm ng Yaksha Branch na may Divine God-Level Magic Treasures ay nag-aalok para tulungan si Dustin. Talaga guys, hindi na kailangan, ngunit pinahahalagahan ko ang iyong kabaitan. Lahat, ang mahinaong boses ni Dustin ay lumutang mula sa gitna ng larangan ng digmaan. Parang confident siya, mukhang may kapangyarihan na siya. Nagkatinginan ang walong pinakamataas na pinuno at nakita lamang nila ang pagkagulat sa mga mata ng isa't isa. Sa katunayan, si Dustin ang nangunguna. Mayroon siyang reincarnation token upang protektahan siya at ang tanikala ng pinakamataas na kaliwanagan upang sugpuin ang kanyang mga kalaban. Napapaligiran din siya ng mahigit pitong dang earth. Dragon, hindi siya kayang saktan ng mga heaven immortal na iyon. Si Dustin sa kabilang banda, ay maaaring gumamit ng lahat ng uri ng mga banal na kasanayan at mga kasanayan sa paggalaw ng katawan upang patayin sila. Ang bilis ni Dustin ay mas mabilis kaysa sa sino man sa mga immortal na langit sa sandaling natap niya ang omnipotent lightness at ang distansya shortening technique. Puff! Dinurog ni Dustin ang ulo ng Heaven Immortal sa isang suntok, na pinasuko ang kanyang magic treasure. Isa pa pababa, tumilaok si Dustin. Sa ngayon, nakakuha na siya ng higit sa sampung divine level magic treasures. Ang mga immortal sa langit ay nagsimulang maging desperado. Sa bilis na ito, tiyak na mapapawi sila. Ang ilang mga immortal sa langit ay nagsimulang humiling sa mga masters mula sa mga nakahiwalay na espasyo ng dayuhan. Do something. Papatayin ka ni Dustin pagkatapos niya tayong patayin. Sa tingin mo ba papakawalan ka niya? magsanim pwersa tayo laban sa kanya. Patayin natin siya at kunin ang kanyang mga banal na core. Siya ay may anim. Maaari nating hatiin sila ng pantay-pantay. Agad silang tumawag. Sa lahat ng oras na ito ay nakikipaglaban si Dustin sa mga immortal na langit mula sa iba't ibang mga sekta. Ang mga master mula sa nakahiwalay na mga alien space ay nakatingin lang. Pagkatapos ng lahat, ang mga jaws ng liwanag at ang mga jaws ng kadiliman ay mga kaaway. At sila ay kasama ng huli. Sila ay nagplano na maghintay hanggang sa parehong Dustin at ang mga sumusuporta sa mga jaws ng liwanag ay labis na nasugatan na sila ay naging hindi makagalaw. Pagkatapos ay maaari nilang makuha ang mga banal na core nang hindi nagdurusa ng anumang casualty. Gayun pa sa paghusga mula sa kasalukuyang sitwasyon, hindi ganoon kadaling bumaba si Dustin. Tama ang mga Heaven Immortals. Matapos silang patayin ni Dustin. Tiyak na hahabulin din niya ang mga tao mula sa mga nakahiwalay na alien space. Sige, para mock ipaglaban. Huminto ang masamang tao upang tasahin ang sitwasyon bago iwinagayway ang kanyang kamay. Nasinenyasan ng mga masters mula sa mga nakahiwalay na alien space na pumasok sa larangan ng digmaan. Napangiti na lang si Dustin sa development na ito. Ang kanyang fighting spirit ay nasa tuktok nito. Talagang nag-enjoy siya sa mga ganitong laban. Hindi siya umatras kahit na sa harap ng maraming immortal na langit. Kung tutuusin, ang totoo, napukaw lang nito ang kanyang gana. Hindi tayo pwedeng maupo. Kailangan nating tulungan si Mr. Lin. Sumugod na ngayon ang walong pinakamataas na pinuno at isang dosen ng master mula sa sangay ng Yaksha. Naghahangad ding sumali sa labanan. Pagkatapos ay gamitin ang Magic Treasures. Hatiin ang mga ito sa inyong sarili. Inactivate ni Dustin ang Reincarnation Token at agad na nagteleport sa kanyang sarili sa harap ng walong pinakamataas na pinuno. Sa isang pagwagayway ng kanyang kamay, higit sa isang dosenang divine level Magic treasure ang lumitaw sa kanilang harapan. Pagkatapos nito, agad siyang dinala ng reincarnation token pabalik sa larangan ng digmaan. Kahit na sa ilalim ng pagkubkob ng maraming mga master, si Dustin ay maaaring lumipat sa paligid ng ganito. Ito ang hindi kapanipani walang kakayahan ng reincarnation token. Sigurado si Dustin na ang reincarnation token ay tiyak na mas mataas ang kalibre kaysa sa iba pang divine level na magic treasure. Ang walong pinakamataas na pinuno ay pinagmamasdan ng mga mahiwagang kayamanan sa kanilang harapan. Pagkatapos ng maikling talakayan kung sino ang nakakuha ng kung ano, ipinamahagi nila ang magic treasure sa isang piling dosen ng pinakamakapangyarihang immortal na langit mula sa buong walong sangay ng mga pilgrim. Sa pamamagitan nito, ang walong sangay ng mga peregrino ay mayroon na ngayong higit sa tatlumpong banal na kayamanan ng mahika. Kabilang ang walong sandatang ninuno, ito ay medyo mabigat na numero. Ang mga banal na kayamanan ng mahika, pagkatapos ng lahat, ay may kamanghamanghang mga kakayahan. anumang mang pangunahing sekta ay maaaring mangibabaw sa maraming universo na may isa o dalawa lamang sa mga ito. Ito ay hindi sinasadya na mayroong maraming mga banal na Diyos na nagdadala ng mga banal na kayamanan ng mahika nitong mga nakaraang araw. Karaniwan ang itsura ng anumang banal na kayamanan ng mahika ay hindi pangkaraniwan. Na itong lubos na hindi matamo. Patayin silang lahat. Ang walong pinakamataas na pinuno ay sinisingil na ngayon upang lumaban kasama si Dustin. Sa mahigit tatlumpong divine magic treasure sa kanilang panig. Nagawa nilang pigilan ang ilan sa mga immortal na langit sa maikling panahon. Medyo na pressure ito sa likod ni Dustin. Boom! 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 Ang matinding labanan na ito ay paulit-ulit na yumanig sa langit at lupa. Sa ilang mga punto sa labanan, nakaharap ni Dustin ang masamang tao mula sa kakaibang espasyo. Ang kasanayan sa paggalaw ng katawan ng masamang tao ay naglalaman ng napakatalino na bata sa kalawakan. Lumapit siya kay Dustin ng unti-unti. Napag-isipan mo na ba ang sinabi ko noon? Human brat, kung sasali ka sa amin. Masisiguro kong sa iyong hindi ka panipani walang talento. Matatanggap ka bilang alagad ni Lord Hackett. Masisiyahan ka sa isang walang ulira na mataas na katayuan sa lahat ng mga nakahiwalay na espasyo ng dayuhan. At tiyak na magiging Diyos ka. Anong sabi mo? Ang masamang tao ay inayo si Dustin ng isang matatag na pagtingin pagkatapos ng mga salitang ito. Ano ang relasyon mo sa matandang hakat na iyon? Kailangang magtanong ni Dustin sa lupa, sa ilalim ng Karikoram Mountain. Unang narinig ni Dustin ang tungkol kay Hackett mula sa pinakamakapangyarihang Heneral na nagtrabaho para kay Reyna Siobhan. Si Hackett ang pinuno ng mga Diyos ng Kadiliman. Noong nakaraan, pinangunahan ni Hackett ang mga Diyos ng Kadiliman upang labanan si Parker at iba pang mga Diyos ng Liwanag. Ang mga Diyos ng Kadiliman ay natalo. Pumasok sila sa kailaliman ng Sea of Chaos at naglaho. Si Hackett din ang nag-iwan ng masamang sanggol sa ilalim ng Karakoram Mountain. Ang masamang sanggol ay isang malaking, nagbabantang banta sa 3,000 malaki at maliliit na mundo. Sa pagsilang, ito ay magdudulot ng kakilakilabot na kaguluhan at walang makakakontrol dito. Sa kabutihang palad, pinangunahan ni Parker ang mga Diyos ng liwanag sa pagbuo ng isang bagong mundo. Nag-iwan din sila ng banal na sanggol sa ilalim ng Karikorim Mountain. Ito ay bahagyang naburaang. Enerhiya ng masamang sanggol, na ginagawang imposibleng maisilang, sa kabila ng lahat ng mga problemang dinala ni Hakat sa nakaraan. Hindi may kikaila na siya ay nakakatakot na makapangyarihan. To tell you the truth, isa ako sa mga disipulo ni Lord Hakat. Kahit nominal na alagad niya lang ako, mabait naman siya sa akin. Madalas ko siyang nakikita. Maaari ka rin maging isang nominal na disipulo tulad ko. Sino ang nakakaalam? Baka ma-promote ka pa na maging isang tunay na disipulo sa hinaharap. Umayos ng upo ang masamang tao pagkatapos niyang sabihin ito na mukhang saplada. Si Hackett ay may mataas na posisyon sa mga Diyos ng kadiliman. Nangangahulugan ito na kahit na siya lamang ang nominal na disipulo ni Hackett. Ang masamang tao ay may napakataas na katayuan sa mga nakahiwalay na espasyo ng dayuhan sa Sea of Chaos. Pagkatapos ng lahat, tinatrato pa siya ng mga banal na Diyos ng kadiliman bilang kanilang kapantay. Tumawa si Dustin. Hindi ako interesado na maging tunay na alagad ng matandang iyon. Lalo na sa isang nominal. One third. Kahit gusto niya ako, hindi siya qualified. Ganti niya. Pagkatapos ng lahat, Sinuportahan niya ang mga Diyos ng liwanag. Hinding-hindi siya sasama sa mga Diyos ng kadiliman. Bumalatay ang galit sa mukha ng masamang tao. How dare you? How dare you humiliate Lord Hakat? You brat! That is a capital crime. Galit na galit ang masamang tao. Ang anumang konais-nais na impresyon niya kay Dustin ay nawala sa isang iglap. Ngayon, ang gusto lang niyang gawin ay patayin siya. Halika na! Oras na para mamatay ka. Cool na sagot ni Dustin. Damn you. Puputukin kita. Ang komandante mula sa nakahiwalay na mga alien space ay umungal sa galit. Panay ang takbo niya habang dumadaan sa kawalan. Papalapit na siya ngayon kay Dustin sa bilis ng kidlat. Habang yumiikli ang distansya sa pagitan nila. Ibinato ng lalaki ang kanyang itim na machete kay Dustin. Habang naglalakbay ang itim na machete sa kalawakan. Naglabas ito ng itim na aura na bumabalot sa malawak na lugar. Ang machete ay napakatales na ginawa nito ang lahat ng madaanan nito sa kawalan. Nalumilikha ng vacuum. Hanggang ngayon ay ipinakita ng commander ang kanyang tunay na lakas. Siya ay talagang kapansin-pansing makapangyarihan. Ilang beses niyang sinubukang salakayin si Dustin mula sa malayo gamit ang mga magic treasures na ginawa ng Divine God ngunit walang resulta. Kaya naman... Tumigil siya sa paggamit ng magic treasures. Nakakatakot siya. Bulalas ni Dustin. Kahit na ang lalaki ay hindi kapanipani walang makapangyarihan. Si Dustin ay hindi natatakot sa kanya. Naniniwala si Dustin na ang bawat master sa Heaven Immortal Realm ay walang kapantay para sa kanya. Banal na sword skill. Sigaw ni Dustin habang naglalabas ng espada. Itinutok niya ang kanyang espada sa lalaki at lumitaw ang liwanag na kasing liwanag ng sikat ng araw. Dahil sa nakakasilaw na liwanag, imposibleng makakita ng anuman maliban sa nagninangning na espada. Ang Divine Sword Skill ay isa sa walong teknik na natutunan kamakailan ni Dustin na pag-aari ng mga banal na Diyos. Klang! Bumangga ang espada ni Dustin sa itim na machete ng lalaki. Ang mga pool ng enerhiya ay kumalat sa buong lugar. Puff! Puff! Maraming master sa Heaven Immortal Realm na malapit sa kanila ang natama ng sword at blade aura na nagwatek-watek sa kanila sa isang iglap. Tumakbo. Dahil sa takot, ang iba pang mga master sa Heaven Immortal Realm ay umatra sa isang ligtas na distansya. Sa sandaling ito na isang bagay ang naging maliwanag. Si Dustin at ang commander mula sa mga nakahiwalay na alien space ay ang pinakamalakas na tao sa larangan ng digmaan. Walang makakapareha sa kanilang dalawa kundi ang sarili nila. Napakasarap sa pakiramdam. Good mood na sabi ni Dustin. Pagkatapos ay ipinatawag niya ang tanikala ng kataas-taas ang kaliwanagan gamit ang kanyang isip. Sa ilalim ng kanyang kontrol, ang kadena ay lumipad patungo sa commander habang naglalabas ito ng isang mahiwagang kapangyarihan. Hindi napigilan ng commander na magpakita ng kaunting takot nang makita ang kadena. Ang kadena ng kataas-taas ang kaliwanagan ay labis na natakot sa kanya. At nararapat lamang, dahil ito ay magpahina sa kanyang mga kapangyarihan. Habang siya ay abala sa kadena, isinaaktibo ni Dustin ang reincarnation token at nawala sa manipis na hangin. Damn it, nagmura ang commander habang dumilim ang mukha. Ang tila walang katapusang bag ng pandaraya ni Dustin ay nakaramdam siya ng panghihina at galit na parabang pinaglalaroan lang siya. Whoosh! Sa isang iglap ay sumulpot si Dustin sa kanyang likuran. Pumunta ka sa impyerno. Pinakawalan ni Dustin ang bawat kasanayang iniwan ng mga banal na Diyos sa Commander. Mabangis na lumaban ang dalawa. Na pinupuno ng itim na usok ang larangan ng digmaan hanggang sa walang makita mula sa labas. Sa bawat hampas nila, yumanig ang lupa hanggang sa bumitak ang lupa. Samantala, ang walong pinakamataas na pinuno at dose-dosen ang mga nasasakupan nila na nasa Heaven Immortal Realm. Kasama ang mahigit pitong dang Earth Dragon, ay nakikipaglaban sa natitirang mga master sa Heaven Immortal Realm mula sa labas ng mundo. Sa katunayan, ang walong pinakamataas na pinuno at ang kanilang mga subordinate sa Heaven Immortal Realm ay mas malakas kaysa sa mga tagalabas. Ang tanging dahilan kung bakit sila natalo sa mga mananakop ay dahil kulang sila ng makapangyarihang kayamanan ng Mahika. Mayroon lamang silang walong sandata ng mga ninuno. Habang ang kanilang mga kaaway ay may hawak na higit sa isang daang mahiwagang kayamanan na ginawa ng banal na Diyos. Ngunit ngayon ang mga bagay ay naiiba. Sila rin ngayon ay may hawak na mga magic treasure na ginawa ng banal na Diyos. Bagamat mas kaunti ang mga kayamanang ito. Ang walong sangay ng mga peregrino ay bumawi para dito sa pamamagitan ng pagkakaroon ng higit sa pitong daang earth dragon sa kanilang panig. Hindi nagtagal, sila ay nakakuha ng mataas na kamay sa wasak na larangan ng digmaan. Ang commander at si Dustin ay nakikipaglaban pa rin na walang sino mang nakakalamang. Nagsisimula ng mawala ng pasensya ang komandante ng maging masabik siyang kitilin ang buhay ni Dustin. Human Boy dapat kang mamatay ngayon. Angal ng commander. Sa sandaling natapos niya ang kanyang pangungusap, sumabog siya habang ang kanyang katawan ay naging itim na ilaw. Ang walang katapusang mga bahid ng itim na liwanag ay tumama sa ulo ni Dustin. Natigilan si Dustin. Agad niyang ginamit ang kanyang malalakas na kakayahan para sirain ang itim na liwanag. Gayunpaman, nabigo siyang gawin ito. Ang itim na liwanag ay hindi nakikita. Nagpupumigla si Dustin habang sinusubukang suntokin ito at hampasin gamit ang kanyang espada ngunit walang silbi ang lahat ng kanyang pagsisikap. Inactivate ni Dustin ang reincarnation token para itago ang sarili sa kawalan. Ngunit hindi niya maalis ang itim na liwanag. Sinundan siya ng itim na liwanag kahit saan siya magpunta. Ang itim na liwanag ay pumasok sa soul ng Dustin. At isang kulay abong figure ang lumitaw at nagpakawala ng isang matinis na tawa. Human brat, hindi ka makakatakas sa akin. Ako ay gumugol ng daan daang libong taon upang gawing perpekto ang liwanag ng espiritual na kaluluwa. Humiwalay ako sa katawan ko. Ngayon, walang makakapatay sa akin. Sabi ng commander mula sa nakahiwalay ng mga alien space. Human boy, napakabuti ng katawan mo. Ibigay mo sa akin upang sabihin sa iyo ang katotohanan. Ang katawa na sumabog ay hindi orihinal na akin. Kinuha ko ang nilalang na iyon libo-libong taon na ang nakalilipas. Sabi ng commander na may mapang asar na mukha. Ang kulay abong anino ay patuloy na nagbabago ng hugis mula sa isang anyo patungo sa susunod. Ikaw ay mula sa espiritwal na lahi. Umirap si Dustin. Ang commander mula sa nakahiwalay na alien space ay talagang mula sa espiritwal na lahi. Ito pala, itinatago ng commander ang kanyang aura ng espiritwal na kaluluwa. Dahil dito, nabigo si Dustin na makita ang tunay niyang katawan. Tumawa ng malakas ang commander na parang nanalo na. Oo, miyembro ako mula sa espiritwal na lahi na kinatatakutan ng lahat ng nilalang. Human boy, masyado kang pabaya. Alam mo ba kung ano ang mangyayari sa iyo kung hahayaan mo ang isang master mula sa espiritual na lahi na pumasok sa iyong soul si? Siguradong mamamatay ka. Sa mga tuntunin ng espiritual na kapangyarihan ng kaluluwa o mga lihim na kasanayan na may kaugnayan sa mga espiritual na kaluluwa. Walang sino man ang mas mahusay kaysa sa mga miyembro ng espiritual na lahi. Lalamunan ko ang iyong espiritual na kaluluwa at aangkinin ang iyong katawan. Lahat ng mayroon ka ay magiging akin. Kabilang ang anim na banal na core. Matagumpay na sabi ng commander. Sa pag-iisip na makukuha niya ang anim na divine core ni Dustin at gagantimpalaan siya ni Hakat. Hindi niya maiwasang manginig sa kilig. Oh, sigurado ka ba dyan? Sa tingin mo ba ay may kakayahan kang lumunin ang aking espiritual na kaluluwa? Paano kung mapunta ka sa wala? Sa kabila ng pananakot ng commander. Nagawa pa rin ni Dustin na tumugon sa mahinahong paraan. Humph! Dustin! Huwag mong isipin na laging papabor sa iyo ang swerte. Inaamin ko kasing galing mo o mas magaling ka pa sa akin sa ibang larangan. Ngunit bilang isang tao, ikaw ay ganap na hindi katugma para sa akin sa mga tuntunin ng espiritual na kapangyarihan ng kaluluwa. Espiritual na lihim na kasanayan ng kaluluwa at ang mga batas na may. Kaugnayan sa espiritwal na kaluluwa. Sa aking kasalukuyang kapangyarihang espiritwal na kaluluwa. Tanging mga banal na Diyos o kayamanan mula sa ating lahi ang maaaring magdulot ng banta sa akin. Ngunit hindi mo man lang ako mabuhat kahit isang daliri dahil nasa soul si ako. Well, stop acting so cocky. Simula ngayon, kokontrolin ko na ang katawan mo. Haha! <laughs> Ang commander ay muling naging isang itim na ilaw at sinuntok ang espiritwal na kaluluwa ni Dustin. Tulad ng sinabi mo, tanging ang pinakamahalagang kayamanan ng espiritwal na lahi ang maaaring magbanta sa iyo. Paumanhin, ngunit mayroon akong dalawang pambihirang kayamanan mula sa iyong lahi. Biglang sumigaw si Dustin. Ang espiritwal na puno at ang espiritwal na dragon ay lumitaw sa kanyang soul sinang magkasabay. Magkasama. Naglabas sila ng napakaraming espiritwal na enerhiya ng kaluluwa na kumalat at alot sa buong Soul Sea. Ang mga sinaunang at misteryosong espiritwal na mga simbolo ng kaluluwa ay lumalangoy pabalik-balik sa kanyang Soul Sea na parang isda. Ang espiritwal na puno at ang espiritwal na dragon ay lumalago sa kapangyarihan ni Dustin. At ngayon ay pareho silang napakalakas. Ano? Hindi pwede. Ikaw? Hindi ako makapaniwala na nasa iyo ang espiritwal na puno at ang espiritwal na dragon. Paano ito posible? Ang commander mula sa nakahiwalay na alien space ay sumirit sa gulat. Sa ilalim ng kontrol ni Dustin. Ang espiritwal na puno at ang espiritwal na dragon ay sumugod patungo sa commander. Ang espiritwal na puno at ang espiritwal na dragon ay ang dalawang pinakamahalagang kayamanan ng espiritwal na lahi. Hindi lamang sila nagtataglay ng nakakatakot na espiritwal na enerhiya ng kaluluwa ngunit maaari din nilang sugpuin ang espiritwal na enerhiya ng kaluluwa ng isang tao. Ang tanikala ng pinakamataas na kaliwanagan. Ngayon, masungit na sigaw ni Dustin. Ang tanikala ng kataas-taasang kaliwanagan ay sumugod sa dagat ng kaluluwa ng Dustin at tinamaan ang commander ng hindi kapani walang kapangyarihan nito. Ah! Paano kaya ito? Hindi makapaniwalang sigaw ng commander. Hindi niya inaasahan na ang kadena ng pinakamataas na kaliwanagan ay maaaring lumitaw sa soul sea ng Dustin. Nahaharap sa espiritual na puno. Ang espiritual na dragon at ang kadena ng pinakamataas na kaliwanagan. Ang komandante ay nagsimulang mataranta habang sinusubukan niyang gumalaw ng mali-mali. Pero nahirapan siyang gumalaw kahit isang pulgada. Para siyang nakulong sa mabilis na buhangin. Dapat akong magpasalamat sa iyong pagpasok sa aking soul see. Kung hindi, maaaring tumagal ako ng maraming oras at lakas upang talunin ka. Nakangiting sabi ni Dustin. Mga puppet strings. Angal ni Dustin. Sampu-sampung libong pulang string ang lumitaw sa soul ng Dustin at pinaulanan ang lalaki. Imposible yan. Hindi ako makapaniwala na na-master mo ang puppet strings technique. Ito ang lihim na kasanayan ng ating lahi. Kahit na ang mga banal na Diyos ay hindi maaaring linangin ito maliban kung sila ay mula sa ating lahi. Nagsisinungaling ka. Ito ay walang iba kundi isang pandaraya. Ang commander ay nagsimulang tumawa ng baliw na parang baliw. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nakikita. Ang espiritual na puno, ang espiritual na dragon at ang kasanayan sa puppet strings. Ngunit ilang sandali pa, Biglang nagbago ang kalmado ng commander sa paglabas niya sa soul scene ni Dustin. Pagbati, Master, ako si Rolly at ako ay nasa serbisyo mo. Ang commander ay yumuko kay Dustin at ang kanyang mga mata ay kumikinang ng isang kislap ng pagiging masunurin. Tulad ng isang aso na nakikinig sa kanyang amo. Siya ay naging alipin. So Rolly ang pangalan mo. Tumango si Dustin habang nakapulupot ang mga kamay sa likod. Tila nabibilang si Rolly sa pinakamataas na klase ng maharlika ng espiritwal na lahi. Dahil taglay niya ang ugali nito na hindi siya katulad ng ibang mga alipin ni Dustin mula sa espiritwal na lahi. Kaya mo bang kontrolin ang iyong mga lalaki? Tanong ni Dustin. Isang grupo ng mga masters mula sa mga nakahiwalay na alien space ang naroon bilang karagdagan kay Rolly. Kung sila ay maaaring ranggawd sa pagsusumit sila ay magiging lubhang kapaki-pakinabang para sa kanya. Siyempre, mula ngayon, hahanap ako ng pagkakataon para kontrolin silang lahat at gawin silang mga alipin mo. Magalang na sagot ni Rolly. Malaki, isang masayang ngiti ang bumungad sa mukha ni Dustin. Pagkaraan ng ilang sandali, naging isang sinag ng liwanag si Rolly at umalis sa soul scene ng Dustin. Human brat, hinding hindi kita bibitawan nang makalabas na siya sa soul scene ng Dustin. Muling itinayo ni Rolly ang kanyang katawan at nagpakawala ng nakakabinging dong sa di kalayuan. Ang lahat ay isang gawa upang lokohin ang mga masters mula sa mga nakahiwalay na alien space. Sa isang kisap mata, mabilis siyang lumapit sa kanila at humanap ng pagkakataon na gamitin ang puppet strings para alipin sila. Karamihan sa mga master ay may mga magic treasure sa kamay. Sa sandaling binaygo nila ang kanilang pagbabantay ay posibleng magtagumpay si Rolly. Galing ka sa Divine Sect, di ba? Go to hell! Nakalock si Dustin sa isang langit na walang kamatayan mula sa Divine Sect at sumugod sa kanya nang naka-activate ang Reincarnation Token. Dustin! Umalis ka sa dinadaanan ko! Napuno ng takot ang langit na walang kamatayan nang makita niyang sumugod si Dustin sa kanya. Alam niyang hindi siya malapit sa pagiging kapareha ni Dustin. Pumunta ka sa impyerno. Desperado niyang isinaaktibo ang magic treasure sa kanyang kamay at pinasabog ang isang pag-atake kay Dustin. Gayunpaman, ang kanyang pag-atake ay madaling naharang ng reincarnation token. Puff! Dagwang labi na lang ang natira sa kanya habang binasag ni Dustin ang kanyang katawan sa dalawang galaw lang sa lahat ng uri ng mga kasanayan sa ilalim ng kanyang sinturon. Kabilang ang kadena ng kataas-taasang paliwanag. Ang lakas ng pakikipaglaban ni Dustin ay hindi maihahambing na nakakatakot. Ang langit na ito na. Walang kamatayan mula sa Divine Sect. Na ngayon ay walang iba kundi dugo. Ay hindi kapantay sa kanya. Sa katunayan, sinubukan din ni Dustin na gamitin ang puppet strings para subukang gawing alipin ang langit na walang kamatayan. Gayunpaman, hindi ito gumana. Naputol ang puppet strings ng pag-atake ng magic treasure ng Heaven Immortal. Pumirma iyon sa sarili niyang death warrant at pinatay siya ni Dustin. Ang isang langit na walang kamatayan ay nahulog sa kanyang kamay. Sa orihinal, ang walong pinakamataas na pinuno. Kasama ang dose dosenang ng mga immortal na langit mula sa walong sangay ng mga peregrino. Ang may kapangyarihan. Pinilit nilang umatras ng sunod-sunod ang mga immortal na langit mula sa tatlong libong malalaki at maliliit na mundo. Ngayon sumali si Dustin sa labanan at ginawang mas madali ang mga bagay. Ang kanyang grupo ay nagkaroon na ngayon ng ganap na kalamangan. Ang tagumpay ay nasa kanilang pagkakahawak. Kahit ano paman, lahat tayo ay mula sa tatlong libong malaki at maliit na mundo. Napakalupit mong pumatay ng napakaraming tao mula sa Fallen Immortal Cosmos. Hindi ka ba natatakot na magtanim ng sama ng loob sa publiko sa tatlong libong malaki at maliliit na mundo? Isang langit na walang kamatayan ang galit na galit na bumungad kay Dustin. Haha, <laughs> huli na para dyan. Dahil pinukaw mo ako, dapat mong bayaran ang presyo. Pumutok ang galit na tawa mula kay Dustin habang iwinawagayway niya ang kanyang lumilipad na espada. Nahinati sa kalahati ang isang langit na walang kamatayan mula sa underworld. Ito ay hindi maganda. Retreat! Ilang tao mula sa iba't ibang sekta ang nanginginig sa takot at nagmamadaling pumihit. Umalis! Ang lahat, hindi lamang mga immortal sa langit, kundi pati na rin ang lahat mula sa iba't ibang sekta na nasa loob ng mundo ng divine being. Ay nagsimulang umatras, hindi ito magiging ganoon kadali. Isang dagendong ang kumalas mula kay Dustin nang muling ay activate niya ang reincarnation token at hinabol ang kanilang mga umaatres na likod. Ano mang langit na walang kamatayang naabutan ni Dustin ay namatay sa isang madugong katapusan. Pagkatapos nila, turuan mo sila na hindi sila basta-basta pumupunta at umalis kung kailan nila gusto. Hinabol din ng walong sangay ng mga pilgrim ang tumatakas nilang mga kaaway. Huwag mong pababayaan ang sinuman sa kanila. Gamit ang isang kaway ng kanyang kamay. Pinangunahan ni Rolly ang hukbo ng mga nakahiwalay na espasyo ng dayuhan upang sumali sa paghabol. Isang madaling gawa ngayon na nagawa niyang alipinin ang karamihan sa mga masters mula sa mga nakahiwalay na alien space. Siya ay alipin ni Dustin. Kaya ang kanyang mga alipin ay likas na kay Dustin. Ilang mga alipin na Panginoon ang may hawak ng mga kayamanan ng mahika sa kanilang mga kamay habang hinahabol nila at pinapatay ang mga tao mula sa iba't ibang sekta. Ano ang nangyayari? Bakit din nila tayo hinahabol? Napuno ng takot ang mga magsasaka mula sa iba't ibang sekta habang pilit nilang tinatakas ang lahat ng mga mandaragit na tumutugis sa kanila. Wait and see. Dustin. Maghihiganti tayo. Ikaw at ang fallen immortal cosmos ay magdurusa sa aming galit. Isang langit na walang kamatayan ang umuungal habang sinusubukan niyang iwasan ang isa sa maraming pag-ataking umuulan sa kanila. Nakabubulag na liwanag na nagbuga mula sa maliwanag na roon na lumitaw sa kamay ng Heaven Immortal nang mabilis itong na-activate. Sa desperadong nanginginig na mga kamay, nag-click siya sa isang space, Node ng Divine Beings World at isang madilim na space channel ang lumitaw sa kanyang harapan. Ang isang barrier breaking rune sa banal na antas ay hindi isang pangkaraniwang tanawin. Ang kakilakilabot na kapangyarihan nito upang basagin ang mga hadlang sa kalawakan ay walang kapantay. Ginamit ng mga malalaking sekta ang ganitong uri ng barrier breaking rune noong nakaraan upang basagin ang space barrier ng Divine Beings World para makalusot sa loob. Tumakbo! Isang malakas na sigaw ang nagtipon sa sinumang nakaligtas patungo sa langit na walang kamatayan na nagbukas ng landas upang umatras mula sa kalawakan. Sa kasamaang palad, hindi ka magkakaroon ng pagkakataon. Lumitaw si Dustin sa tabi niya sa susunod na sandali at pinaulanan siya ng suntok na ikinabasag ng kanyang katawan sa madugong kalahati. Dustin, papatayin kita dahil hindi siya makaligtas sa pamamaril ni Dustin. Desperadong sinunog ng immortal na langit ang kanyang orihinal na kakanyahan ng enerhiya at sinunggaban si Dustin. Kung kailangan niyang bumaba, mas gusto niyang isama si Dustin. Sa kabila ng desperasyon ng kanyang kaaway, kalmado lang na iniunat ni Dustin ang kanyang kamay at itinuro ang langit na walang kamatayan. Ang matinding pagsupil ay nagmula sa tanikala ng pinakamataas na kaliwanagan. Pagkatapos ay humakbang si Dustin patungo sa nanginginig na langit na walang kamatayan at sinuntok siya hanggang sa maging ambon ng dugo. Dahil nandito ka na, hindi na kailangan pang umalis. Si Dustin ay umungal na nakabuka ang bibig at inilabas ang kanyang lumilipad na espada. Pinatay ang lahat ng natipon sa paligid ng Space Channel. Ang dugo at dugo ay naging kulay pula ng hangin habang nagpapatuloy ang kakilakilabot na pagkubkob. Ang bawat isa mula sa walong sangay ng mga peregrino at ang mga tao mula sa nakahiwalay na mga dayuhan ay nagsanib ng kanilang mga kamay upang tugisin ang kanilang mga kaaway mula sa bawat sulok at Franny, sa isang mabilis na pag gamit ang kanyang espiritual na kahulugan. Agad na nalaman ni Dustin na nasira ang space node at mabilis na na-activate ang reincarnation token. Nang malapit na siya ay mabilis, niyang hinaranggan ang labasan. Dahil ang bilis ng reincarnation token ay napakabilis. Madaling makapag-teleport si Dustin sa malalayong distansya sa isang kisap mata. Walang pagkakataon ng kanyang mga kalaban. Ang tanging paraan nila palabas sa mundo ng Divine Being ay Celiado na ngayon. Hindi nagtagal bago silang lahat ay naging mga hindi nakikilalang bangkay. Samantala, isang kaguluhan ang nangyayari sa labas ng Divine Beings World. Hindi. Paano nangyari ito? Ang lahat ng mga banal na Diyos ay maaari lamang makatitig sa hindi makapaniwala o magpakawala ng galit na galit. Sa sandaling magsimula ang labanan, ang bawat isa sa kanila ay nagpadala ng kanilang mga espiritual na pandama sa Divine Beings World upang masusing subaybayan ang sitwasyon. Lahat ng nangyari sa Divine Beings World ay nasa harap ng kanilang mga mata sa real time. Kakaiba ang itim na token sa kamay niya. Ito ay dapat na isang malaking kayamanan. Ang ilan sa mga banal na Diyos ay itinuro ang reincarnation token na ligtas na nakahawak sa kamay ni Dustin. Ang itim na token, may nakarinig na ba ng ganyang yaman? Ito ba ay isang magulong magic treasure? Alam mo, ang isang magulong magic treasure lamang ang makakalaban sa pag-atake ng mga divine magic treasure ng napakadali at masisipsip pa ito. Napuno ng pag-asa ang kumikinang ng mga mata ng maraming banal na Diyos. Kahit na sila ay mga makapangyarihang Diyos na, natutokso pa rin silang makuha ang kanilang mga kamay sa magulong kayamanan ng Mahika. Kahit na ang mga banal na Diyos ay sabik na kunin ang reincarnation token ni Dustin. Hindi nila ito magawa, si Dustin ay nasa mundo ng divine being. Ngunit hindi sila makapasok sa mundong ito. Kahit na nagpadala pa sila ng mas maraming master sa Heaven Immortal Realm sa Divine Beings World. Naisip nila na magiging walang saysay ito dahil sa hindi kapanipani walang lakas at kapangyarihan ni Dustin. Ipapadala na lang nila ang kanilang mga tauhan sa kanilang libingan. Walang nagawa ang mga Divine God kundi panoorin si Dustin na nasa mundo ng Divine Being. Napuno ng galit ang bawat himaymay ng kanilang pagkatao habang pakiramdam nila ay wala silang kapangyarihan. Sila ay mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ngunit hindi man lang nila mahawakan ang isang binata. Damn it, panindigan na lang ba natin siya at wala nang gagawin habang nakukuha ng brat na iyon ang lahat ng Divine Core. Sigaw ng isa sa mga banal na Diyos sa sobrang galit. Ang mga banal na Diyos ay walang nagawa kundi ang titigan ng masama si Dawson mula sa labas ng mundo ng Divine Being. Samantala, sa mundo ng Divine Being, natapos na ang labanan. Ang bawat tao mula sa mga nangungunang sekta at ang ng mga labas ng mundo ay pinatay. Nagkalat ang mga bangkay sa larangan ng digmaan. Parehong napuno ng mga bangkay ang lupa at langit habang patuloy na umaagos ang dugo mula sa mga katawan. Talagang nakakatakot ang eksena. Dinala ng walong pinakamataas na pinuno ang kanilang mga tauhan sa Austin. Mr. Lin, kung hindi dahil sa iyo, napatay na kami. Mr. Lin, utang namin sa iyo ang aming buhay. Ang walong pinakamataas na pinuno ay nagpapasalamat habang itinuyong nila ang kanilang mga kamay kay Dustin upang ipahayag ang kanilang pasasalamat. Ilang sandali ang nakalipas, ang walong sangay ng mga peregrino ay nasa ilalim ng pagkubkob. At halos matalo sa labanan. Kung si Dustin ay hindi dumating sa kanilang pagsajep sa oras, ang walong sangay ng pilgrim ay hindi mabubuhay. Parang hindi pa sapat ang ginawa niya. Pinili ni Dustin na bigyan sila ng dose dose ng magic treasures na ginawa ng mga divine gods. Ang walong pinakamataas na pinuno ay lubos na nagpapasalamat kay Dustin. Yumukod sila sa kanya upang ipakita ang kanilang pasasalamat. Ginawa ko lang ang dapat kong gawin. Please stand up, agad na tugon ni Dustin. Bahagyang hindi siya komportable sa kanilang labis na pasasalamat. Sa likuran niya ay nakatayo si Rolly at isang kawen ng mga masters mula sa nakahiwalay na mga alien space. Sila ay naging mga alipin niya ngayon. At sa likod ni Rolly at ng mga masters ay ang mga tropa mula sa nakahiwalay na mga alien space. Mayroong sampu-sampung milyon sa kanila. Mr. Lin, anong gagawin mo sa kanila? Curious na tanong ni King Yates habang nakatingin sa mga taong nakatayo sa likod ni Dustin. Don't worry, sir. They are on our side now. Nakangiting sagot ni Dustin. Hindi niya naramdaman ang pangangailangang ipaliwanag kung paano niya nagawang alipinin sila. Ang kasanayan sa puppet strings ay isa sa kanyang mga trump card. Ang mas kaunting mga tao na nakakaalam tungkol dito. Mas mabuti, Mr. Lin. Napakaganda mo talaga. Ten time na pinuri ng walong pinakamataas na pinuno. Mr. Lin, nagdaos kami ng piging para sa iyo. Mangyaring gawin sa amin ang karangalan ng pagdating. Alok ni Haring Tobien. Lahat tama. Tinanggap ni Dustin ang kanyang alok pagkatapos ng isang matinding labanan. Hindi na namalaya ni Dustin kung gaano siya pagod hanggang sa siya ay nakahinga. Ang pinakadakilang solosalo ay nagsimula sa mundo ng divine being. Ang larangan ng digmaan ay nalinas na sa mga bangkay at mga labi. Napuno ng maligaya na kapaligiran ang buong divine being's world. Ang ilan ay sumayaw sa pagdiriwang habang ang ilan ay nasiyahan sa pagkain at inumin. Ang kapistahan ay hindi lamang idinaos para kay Dustin. Ngunit sinadya din itong ipagdiwang ang tagumpay ng walong sangay ng Pilgrim. Sa piging, pinalabas ni Dustin ang kanyang mga kasama sa Slave Tower. Kabilang dito si na Yulie, Mariko, Toby, Perry, Hogan, ang Snow Treading Old Man, ang Heavenly Swordsman, ang Mundaoist at Bowan. Itinago niya sila sa Slave Tower dahil sila ay masyadong mahina para sumali sa laban. At hindi nila may pagtanggol ang kanilang sarili kung nahaharap sila sa panganib. Ngunit ngayong tapos na ang digmaan, maaari na nilang ma-explore ng ligtas ang mundo ng divine being. Dahil magkaibigan sila ni Dustin, naging mabait sa kanila ang walong supreme leaders. Ang walong pinakamataas na pinuno ay nagbigay pa ng isang toast para parangalan sila. Pagkatapos ng piging, Sinabi ni Dustin sa walong pinakamataas na pinuno na kailangan niya ng ilang oras na mag-isa. Marami siyang natutunan sa panahon ng labanan. Kaya kailangan niya ng oras upang matuno ang mga bagay. Pinili ni Dustin ang panloob na mundo ng Millstone of Reincarnation para sa kanyang paghihiwalay. Karamihan sa mga tao ay masyadong naguguluhan sa Millstone of Reincarnation kaya madalas nilang pinili na huwag lumapit dito. Ngunit si Dustin ay mayroong reincarnation token na nagbigay daan sa kanya na malayang makapasok sa millstone of reincarnation. Syempre, itinago niya ito. Itinago niya ito sa kanyang sarili. Hindi sinabi ni Dustin kahit kanino. Kahit na ang walong pinakamataas na pinuno tungkol sa panloob na mundo sa gilingang bato. Pagkatapos niyang i-activate ang reincarnation token, Nagpakita siya sa panloob na mundo ng Millstone of Reincarnation at sinimula ng kanyang cultivation. Para naman sa mga kasamahan ni Dustin. Itinuring sila ng walong pinakamataas na pinuno bilang mga natatanging panauhin. Ginawa nila ang lahat para mapasaya sila at maging komportable sila. Sa makatuwid, hindi na kailangang mag-alala ni Dustin tungkol sa kanilang kaligtasan. Samantala, Nakatayo ang tatlong matatanda sa gilid ng isang sirang kontinente malapit sa tatlong libong malaki at maliliit na mundo. Ang kontinente ay lumulutang sa dagat ng chaos. Tawa ng tawa ang isang matanda na nakasuot ng asul na damit. Nakakagulat, nakakuha ng anim na divine core ang brat. Tiyak na lumampas siya sa inaasahan ko. Lumalabas, tama ako sa kanyang lakas. Sabi ng nakaasol na matanda habang siya ay nagpakawala ng tawa. Dalawang matandang lalaki ang tumabi sa kanya. Hindi ko akalain na makakakuha si Dustin ng anumang mga banal na core. Pero pinatunayan niyang mali ako. Nakangiting sabi ng isa pang lalaki. Nakasuot siya ng medyo malaking chan kaya mas maikli siya kaysa sa kanya. Grabe talaga ang binatang ito. Hangang sabi ng ikatlong matanda. Matibay ang kilos niya at makapal ang kilay. Ang Black Token ba ni Dustin ay isang magic treasure na ginawa ng Diyos ng kaguluhan? Ano sa palagay mo? Mukhang malakas ang token. Pagtataka ng matipunong matanda habang hinihimas ang baba. Walang duda tungkol dyan. Tiyak na iyon ay isang magulong divine magic treasure. Sagot naman ng matandang makapal ang kilay. Tama ka. Talagang isa itong magic treasure na ginawa ng Diyos ng kaguluhan. Siguradong nasa tabi niya ang swerte para makakuha siya ng ganoong kalakas na bagay. Ngunit wala iyon sa aming negosyo, sabi ng matanda na naka blue robe. Ang higit na inaalala ko ay ang kapayapaan at kaayusan ng tatlong libong malaki at maliliit na mundo. Kamakailan, maraming ambisyosong Diyos na Diyos ang pumasok sa mundo sa kabila ng sinaunang kasunduan sa kapayapaan. Lahat sila ay nagtatag ng sarili nilang mga sekta at sinubukang sakupin ang mga mundo. Kung magpapatuloy ito, tiyak na mas maraming nila lang ang magdurusa. Sabi ng nakaasol na nakasuot na matanda. Baka sa tono niya ang galit. Ngunit ang sinaunang kasunduan sa kapayapaan ay nagbabantay sa fallen immortal cosmos. Sa ngayon, hindi ito nagbabanta sa mga banal na Diyos. Wala tayong magagawa. Bukod dito, ang kapangyarihan ng sinaunang kasunduan sa kapayapaan ay lubhang hamina. Wala tayong magagawa dito. Hayaan mo na lang ang kalikasan ng kunin. Marahil ang tatlong libong malalaki at maliliit na mundo ay para sa digmaan pagkatapos ng mahabang panahon ng kapayapaan. Sabi ng matapang na matanda habang umiiling. Ang mga Diyos ng Kadiliman ay talagang ang aming pinakamalaking pag-aalala. Maraming mga palatandaan ang nagpakita na sila ay kumilos at nagpaplanong bumalik. Kung ang mga Diyos ng Kadiliman ay makikipagsanib sa mga nilalang mula sa nakahiwalay na mga alien space sa kailaliman ng Sea of Chaos at aatakihin ang tatlong libong malaki at maliit na mundo. Sa palagay mo, ba ay magkakaroon tayo ng pagkakataon laban sa kanila? Tanong ng matandang nakaasul na damit sa kanyang mga kapatid na may malungkot na ekspresyon. Humph! Balak nilang bumalik para sa masamang sanggol na iyon sa ilalim ng Karikoram Mountain sa Earth. Kung palayain nila ang masamang sanggol, mamamahala silang muli sa mundo. Babala ng matandang makapal ang kilay at malalaking mata. Kapag ang masamang sanggol ay pinalaya, walang sino man ang makakalaban dito. Kahit na ang pinakakakilakilabot ng mga magsasaka sa buong Sea of Chaos ay hindi magkakaroon ng pagkakataon. Napabuntong hininga na sabi ng matandang naka blue robe. Ang lahat ng tatlong libong malaki at maliit na mundo ay naging magulo. Sa lahat ng mga universo na kasangkot karamihan sa mga banal na Diyos ay bumalik upang pamahalaan ang mga mundo. Sila ay pinarangalan bilang mga tunay na pinuno sa ilalim ng langit dahil sa kanilang kahanga-hangang lakas. Ang bawat nilalang at buhay na nilalang ay kailangang sumuko at magbigay galang sa harap nila. Ang mga sitwasyon ay ganap na nagbago habang ang mga makapangyarihang Divine Realm Cultivator ay nagbigay daan sa mga banal na Diyos. Hindi na nila kayang pamahalaan ang kanilang mundo tulad ng dati. Gayunpaman, sa sorpresa ng lahat, ang mga banal na Diyos ay hindi maawain at mabait gaya ng kanilang naisip. Ibang-iba sila sa kanilang inaasahan. Sila ay walang awa at uhaw sa dugo. At lahat sila ay may parehong masamang kalikasan. Itinuring ng mga Diyos na Diyos ang lahat ng mga nilalang bilang mga subordinate lamang kailangan nilang pagsilbihan ang mga Diyos na Diyos at maging handa. Ibinaba nila ang mga ito bilang mga tagapaglingkod. At kinailangan nilang isakripisyo ang anumang mayroon sila para sa kapakanan ng mga banal na Diyos. Ang sino mang nagpakita ng anumang kawalang galang sa kanila, kahit na kaunting halaga, ay kailangang patayin kaagad. Mas malala pa. Ang pamilya ng nagkasala ay hahatulan din ng kamatayan. Tunay ba silang mga banal na Diyos? Paano sila naging napakabagsik at malupit? Para silang mga spawn mula sa impyerno. Ang kalupitan ay labis na hindi kayang tiisin ng sinuman. Hindi mabilang na mga tao ang walang humpay na umiyak sa gitna ng kanilang paghihirap. Habang ang mga banal na Diyos ay patuloy na pinahihirapan at pinamumunuan ang maraming universo gamit ang mga kamay na bakal hindi pa rin nila nahanap si Dustin at ang mga banal na core. Hindi, hindi natin hahayaang makatakas si Dustin. Hindi natin siya hahayaang pumunta ng ganoon kadali. Ang anim na banal na core ay nahulog lahat sa kanyang mga kamay. Kailangan nating gumawa ng paraan para maibalik silang lahat at patayin ang bastard na iyon. Isang banal na Diyos ang humampas sa kanyang mga kamao. Karamihan sa kanila ay may parehong damdamin na uuhaw sila sa banal na kaibuturan. Ang kanilang makasariling pag-uugali ay naiintindihan dahil ang isang banal na core ay maaaring magpapahintulot sa kanila na magkaroon ng isa pang buhay. Napakatagal ng buhay ng isang banal na Diyos. Kung makakakuha siya ng banal na core at magkaroon ng panibagong buhay. Nangangahulugan ito na halos mabubuhay siya magpakailanman. Bukod dito. Ang banal na core ay maaari ring magpalakas ng lakas ng isang banal na Diyos. Sa makatuwid, ang karamihan sa mga banal na Diyos ay yumuko patalikod para lamang makuha ang kanilang mga kamay sa isang banal na core. Ang gayong kayamanan ay mahirap labanan. Humph! Hindi ka makakatakas sa amin habang buhay. Alam namin kung saan ka nang galing. Pwede kang magtago sa ngayon. Pero hindi mo kayang layuan habang buhay ang sarili mo sa pamilya at kaibigan mo. Maaaring nabigo kaming patayin ka ngayon. Dustin. Ngunit hindi mahirap para sa atin na humanap ng paraan para harapin ang Fallen Immortal Cosmos. Maaari tayong magpadala ng ilang mga tao upang pasukin ang Cosmos na iyon at kontrolin ito kasama ang lahat ng bagay dito bilang ating bihag. Maaari nating itulak si Dustin na ibigay ang banal na ubod para sa kapalit ng lahat ng bagay na mahal niya. Isang banal na Diyos Katled Meneseng Lee. Magandang ideya yan. Ang sinaunang kasunduan sa kapayapaan ay ginawa upang pigilan ang mahinang cosmos mula sa mga pagsalakay ng malalakas na magsasaka. Gayunpaman, maaaring baliwalain ng mga magsasaka na may mahinang lakas ang sinaunang kasunduan sa kapayapaan. Maaari tayong bumuo ng isang grupo ng mga cultivator na may angkop na lakas para makapasok sa fallen immortal cosmos. Nang marinig nila ang panukala, nagliwanag ang mga mata ng mga Diyos. Ang plano ay tila walang kabuluhan. Ngayon, pinagsikapan na namin ang sinaunang kasunduan sa kapayapaan. Ang bisa nito ay lubhang nabawasan dahil ang mga magsasaka na aming ipapadala ay mas mahina kaysa sa amin. Ang pinakamalakas na cultivator na maaari nating ipadala sa Fallen Immortal Cosmos ay dapat na mga Heaven Immortal. Sapat na iyon. Ang isang tropa ng mga immortal na langit ay higit pa sa sapat upang magdulot ng kaguluhan at sirain ang Fallen Immortal Cosmos. Iyan ay hindi kapanipaniwala. Pagkatapos ay dapat tayong kumilos sa lalong madaling panahon. Nang walang pagkaantala. Ang mga banal na Diyos ay nagsimulang pumili ng naaangkop na mga immortal sa langit upang bumuo ng isang hukbo. Ang mga banal na Diyos na ito ay mga matandang freak na nabuhay sa maraming panahon. Sila ay makapangyarihan at alam ang maraming paraan sa paggawa ng mga mundo sa kanilang kalooban. Sa makatuwid, maaari silang magpadala ng ilang bilang ng mga immortal sa langit sa fallen immortal cosmos. Bagamat medyo mahirap ang sitwasyon nakayanan nila. Bukod dito, ang kapangyarihan ng sinaunang kasunduan sa kapayapaan ay medyo mahina ngayon. Bilang resulta, ang mga lugar na malapit sa fallen immortal cosmos ay nagkagulo. Habang isinasagawa nila ang kanilang plano, ang ilang lugar sa paligid ng fallen immortal cosmos ay biglang naging masikip. Binisita ng Manji Divine Gods ang fallen immortal cosmos kasama ang kanilang mga hukbo ng langit na walang kamatayan makinig, lahat, kapag matagumpay mong nasakop ang fallen immortal cosmos, ang iyong agarang gawain ay kontrolin mo ito. Dapat mong bigyan ng espesyal na pansin ang mga may malapit na koneksyon kay Dustin. Lalo na ang kanyang mga kamag-anak, kaibigan at mga kaedad ng kanyang sekta. Dapat mong mahanap ang mga ito at kunin silang lahat. Isang banal na Diyos na nababalot ng banal na liwanag na nakasisilaw gaya ng ningning ng araw ang nag nagutos sa kanyang marangal na tinig. Nakuha ko, magalang na sumagot ang isang malaking grupo ng mga immortal sa langit. Pagkatapos, isang dosina ng mga banal na Diyos sa bukid ang nagsimulang manglamlam gamit ang magkasanib na mga kamay. Isang napakalaking altar sa kalawakan ang lumitaw habang binubulong nila ang spell. Ang isang napakalaking halaga ng mga mapagkukunan ay ibinuho sa altar. Nasunog ito at napalitan ng nakakatakot na enerhiya. Ang proseso ay tumagal ng ilang oras. Nang huminto ito, nagsimulang manginig ng husto ang altar sa kalawakan. Pumunta ka sa altar. Pinuri ng isang banal na Diyos. Napuno ng kanyang malakas na boses ang espasyo. Sa ilalim ng kanyang kahilingan. Ang lahat ng mga immortal sa langit ay pumunta sa altar ng kalawakan ng mas mabilis hanggat maaari. Boom! Sa pagtatapos nito, isang makapal na haligi ng liwanag ang lumitaw sa altar ng kalawakan. Ipinadala nito ang lahat ng immortal na langit sa altar sa kawalan. Haha, <laughs> nagawa natin. Pagkatapos nating kontrolin ang fallen immortal cosmos, gusto ko talagang makita ang pagmumukha ni Dustin. Ang lahat ng mga banal na Diyos na naruroon ay sumabog sa isang nakatutuwang pagtawa. Ang mga nilalang sa Fallen Immortal Cosmos ay tila walang kamalay-malay sa napipintong panganib. Sa kasalukuyan, ang Immortal End Alliance ay ang tanging pangunahing kwersa sa Fallen Immortal Cosmos. Ang Palasyo ng Langit, Palasyo ng Sword, Palasyo ng Yaksha, Isla ng Bituin at lahat ng iba pang mga sekta na itinuturing na pinakamakapangyarihang kwersa sa universo noong nakaraan ay nasa kapayapaan na. Ngayon, Idineklara nila sa publiko na sumali sila sa hukbo na pinamumunuan ni Dustin at naging subsidiary na sangay ng Immortal and Alliance. Sa ngayon, ang naghaharing posisyon ng Immortal and Alliance sa Fallen Immortal Cosmos ay determinado. Ngayon, ang Fallen Immortal Cosmos ay payapa, kasama ang lahat ng mundo na magkakasamang nabubuhay sa mabuting ugnayan, pagkatapos ng malaking mapaminsalang digmaan. Ang Fallen Immortal Cosmos ay pumasok sa panahon ng rehabilitasyon. Ang bawat nilalang at sekta ay nangangailangan ng pahinga upang maibalik ang puwersa. Nito at muling umunlad. Ito ay pareho sa Immortal End World. Sina Caroline, Ivy, Sue, Evan, Herbert at lahat ay nanatili sa punong tanggapan ng Flame Holy Land para sa paglilinang kung walang mahalagang asikasuhin. Siyempre, ang secret time chamber sa Caldero ay bukas para sa mga pinakamalapit kay Dustin. Sino man sa kanila ay malugod na pinapasok para sa layunin ng paglilinang. Sa tulong ng secret time chamber, si Caroline at lahat ng iba pa ay gumawa ng malaking pagunlad sa kanilang cultivation base. Sa kaibuturan ng mabituing kalangitan ng mundo ng Immortal End, mayroong isang engranding palasyo. Ito ang punong tanggapan ng Immortal End Alliance. Isang araw, isang pulong ang ginanap sa isa sa mga bulwagan nito. Si Kevin, kasama ang maraming nakatataas na pinuno ng Immortal and Alliance, ay naruroon sa pulong. Ito ay talagang isang regular na pagpupulong ng Immortal and Alliance. Regular silang nagsasagawa ng mga pagpupulong sa lahat ng matataas na pinuno ng alyansa paminsan-minsan upang talakayin ang lahat ng uri ng mga gawain ng union. I wonder how Dustin is. Casual na sabi ni Kevin habang nagpapalitan sila ng iniisip habang nagkikita. Tila lumiwanag ang espirito ng mga senior leaders nang marinig nila ang pangalan ni Dustin. Baka sa mga mukha nila ang magalang at optimistikong tingin. Pagkatapos ng lahat, ang binatang iyon ay ang tunay na kaluluwa ng Immortal and Alliance. Sa talento at lakas ni Dustin. Siguradong magkakaroon siya ng madaling panahon sa anumang universo na pipiliin niyang puntahan. Wala tayong dapat ikabahala tungkol sa kanya. Paniniguro ng pinuno ng palasyo ng langit. Tama iyan. Wala akong alinlangan na siya ang pinakamatalinong at pinakamagaling na tao sa lahat ng kabataang nakita ko. Maghintay at tingnan lamang. Sa sandaling bumalik siya rito. Ang cultivation base ni Leader Dustin ay malamang na nasa antas na hindi natin maaabot. Haha, that makes sense. I'm really looking forward to that moment. Hindi na purihin ng mga tao sa bulwagan si Dustin nang maging paksa siya ng talakayan. Gayunpaman, isang hindi inaasahang boses ang humadlang sa tame time na talakayan sa sandaling ito. Lahat, mangyaring makinig sa akin. Ang Fallen Immortal Cosmos ay haharap sa isa pang sakuna sa malapit na hinaharap. Parang pamilyar ang naputol na boses. Ito ay malakas at malinaw. At madali nilang nakilala kung sino iyon. Leader Dustin, ikaw kasi. Ang mga miyembro sa bulwagan ay parehong natigilan at nasisiyahang marinig ang kanyang boses. Sa loob ng ilang segundo, isang aparisyon ng kumislap at lumitaw sa gitna ng silid. Pagbati, Pinuno Dustin Karamihan sa mga nakatataas na pinuno ng Immortal End Alliance ay tumayo at yumuko kay Dustin. Si Kevin at ang mga matatanda na may malapit na relasyon kay Dustin ay hindi kailangan gawin iyon bago sa kanya. Bago umalis si Dustin sa Fallen Immortal Cosmos, nagpino siya ng apat na avatar ayon sa gusto niya at inilagay ang mga ito sa apat na sulok ng Fallen Immortal Cosmos para pangalagaan ito. Ang taong nauna sa kanila ay isa sa kanyang mga avatar. Kanina ka pa nabanggit ng isa pang sakuna. Dustin, anong ibig mong sabihin? May mga panganib ba na darating sa atin? Inilipat ni Kevin ang tingin kay Dustin at nagtanong. Bigla siyang naging alerto. Magkakaroon ng mga tropa ng napakalakas na cultivator mula sa labas ng mundo na darating sa fallen immortal cosmos. Aatakehin nila tayo na may layuning kontrolin ang Fallen Immortal Cosmos. Ang bawat isa na pinapahalagahan ko at may kaugnayan sa akin ay hahanapin at mahuhuli. Buntong hininga ang babala ng avatar ni Dustin. Makapangyarihang magsasaka mula sa labas ng mundo. Sino sila? Nararamdaman ng lahat ng tao sa bulwagan ang pagtibok ng kanilang puso ng dalawang beses ng mas mabilis. Habang narinig nila ang babala ng avatar. Parang natarante sila at sabay na natakot. Kahit na ang ilang mga masters mula sa labas ng mundo ay talagang umaatake sa amin. Maaari naming labanan ang mga ito. Walang dapat ikabahala. Ang Immortal End Alliance ay napakalakas. Malakas na sabi ni Yasa. Tama siya. We'll face whatever comes our way. No person or army can bully us. May kumpiyansa ring sumigaw ang ilan pang masters ng Immortal End Alliance. Kung ikukumpara sa iba pang puwersa, ang paglago ng Immortal End Alliance ay hindi pa nagagawa. Ipinagmamalaki ng kanilang alyansa ang isang malaking bilang ng mga sect ancestor level masters. Ang bawat isa sa kanila ay mas malakas kaysa sa iba pang mga magsasaka ng parehong anta sa kanilang universo. Kaya naman, wala sa mga pangunahing miyembro ng Immortal End Alliance ang nakadama ng takot sa kung ano ang mangyayari. Dustin bakit parang problemado ka? Napakalakas ba ng mga mananakop na iyon? So much so kahit ikaw ay hindi kakampi para sa kanila. Bakas ang pag-aalala ni Kevin habang nakatingin sa mata ni Dustin. Mula sa lahat ng kanilang pakikipagsapalaran ng magkasama, kumpiyansa si Kevin na kilalang kilala niya si Dustin. Sa kanyang mga mata, ang Dustin na kilala niya ay walang takot at tatawa sa harap ng kamatayan kung ikukumpara sa pangahas na iyon. Ang Dustin sa harap ni Kevin ay nag-aalala na may sakit, kahit na hindi pa nila ito napagtanto. Ang sitwasyong ito ay dapat na lubhang malubha. Ano sa tingin mo ang lakas ng avatar ko? Tanong ni Dustin matapos ang ilang sandali na pag-aalinlangan. Sa palagay ko ang iyong avatar ay higit pa sa kakayahang patayin ako sa isang daliri lamang. Sagot ng pinuno ng Sword Palace pagkatapos niyang humakbang pasulong. Ito ay hindi lamang lip service. Ito ay isang katotohanan. Nang umalis si Dustin sa Fallen Immortal Cosmos, siya ay nasa Genuine Immortal Realm. Bagamat ang avatar ng isang tunay na walang kamatayan ay mayroon lamang maliit na bahagi ng kanyang lakas. Ang avatar ay maaaring makapatay ng isang master sa antas ng ninuno ng sekta sa pamamagitan. Lamang ng pagkibot ng kanyang daliri. Mali. Maaari kang patayin ng aking avatar sa pamamagitan lamang ng hininga nito. Bamantong hininga si Dustin at tinitigan sila mula sa ilalim ng kanyang mga pilik mata. Katulad ng iba niyang avatar. Ang avatar na ito ay maaaring gumamit ng isang kapat ng kanyang kapangyarihan. Kahit na ito ay isang maliit na bahagi lamang ng kanyang kapangyarihan. Ang pagbuga ng ilang. Mahahalagang enerhiya ay higit pa sa sapat upang pangalagaan ang isang sect ancestor level master tulad ng pinuno ng Sword Palace. Ano? Napuno ng hingal ang bulwagan habang ang lahat ay napanganga sa sinabi ni Dustin. Walang nang ahas na pagdudahan ang pahayag ni Dustin. Lahat sila ay matagal nang pumasa sa pangangailangang magpakitang gila sa isa't isa. Doble para kay Dustin. Iyon ay sinabi. Kahit sino sa mga mananakop ay maaaring sirain ang aking avatar sa isang paghinga lamang. Hindi, naniniwala ako na kaya nila akong alisin sa pamamagitan ng pagpapakawala ng bahagi ng kanilang kapangyarihan. Isang mapait at walang magawang ngiti ang halos hindi makilala ni Dustin. Bawat salita niya ay walang laman kundi ang katotohanan. Isang quarter lang ng lakas ng isang master sa genuine immortal realm ang dumaloy sa avatar ni Dustin. Masyadong mahina para magkaroon ng pagkakataon laban sa isang master sa Heaven Immortal Realm. Nagbibiro ka. Paano ito posible? Ang dating tiwala ng lahat ay napalitan ng malamig na takot sa mga salitang iyon. Bawat isa sa kanila ay natulala at naging parang mga estatwa. Lahat ng sinabi ni Dustin ay lampa sa kanilang wildest imagination. Posible bang umiral talaga sa mundo ang mga nilalang na ganoon kalakas? Nagtaka sila bilang isa. Pinagtatawanan mo ba kami, Leader Dustin? Sa wakas ay may nakapagtanong ng maingat pagkatapos ng mahabang sandali ng katahimikan. Hindi ako gumagawa. Ang sakuna ay hindi maiiwasan sa fallen immortal Cosmos sa puntong ito. Ang mga mananalakay na malapit na nating matugunan ay higit na makapangyarihan kaysa sa sinumang nakaharap natin noon. Isang seryosong ekspresyon ang nagmistulang madilim ang karaniwang maliwanag na mukha ni Dustin. Sa mga salitang iyon, lahat ng tao sa bulwagan ay naging isang makamulto na maputlang lilam. Kung ganoon kalakas sila, paano natin sila lalabanan? Wala kaming pagkakataon laban sa kanila. Walang magawa nilang naisip. Dustin, ano ang ginawa mo para masaktan ang mga ganitong kakila kilabot na master? Tanong ni Kevin habang sumili ang pilit ng ngiti sa kanyang mukha. Walang clue. Simula nang umalis ang tunay kong katawan. Naputol na ang connection namin. Kakatanggap ko lang ng message galing sa master ko. Mabagal na pag-iling ang sagot ni Dustin. Ang panginoon ni Dustin ay walang iba kundi si Peterson. Kung ganoon, ano ang gagawin natin? Tanong ni Kevin. Lahat ng tao sa bulwagan ay nanatili ang kanilang mga mata kay Dustin dahil siya ang kanilang tanging tanglaw ng pag-asa. Pinayuhan tayo ng aking amo na manatili sa Celestial Palace. Ayusin mo ang ating mga tauhan at dalhin sila doon. Utos ni Dustin. Nasa na. Ang iba ay mabilis na tumango bilang pagsangayon at nagsimulang magtrabaho. Si Peterson ang pinakamakapangyarihang nilalang sa Fallen Immortal Cosmos. Two-thirds. Mas mainam na tumungo sa Celestial Palace at nasa ilalim ng kanyang proteksyon. Naisip nila sa kanilang sarili. Kaya naman, agad na kumilos ang lahat. Ang bawat mamamayan ng Immortal End World ay pinagsama-sama at dinala sa Celestial Palace. Naunang umalis ang mga malapit kay Dustin. Samantala, sa isang lihim na silid, tatlong figure ang nag-usap sa isa't isa. Pagod na nagkatinginan si na Peterson. Hera at Dustin. Siyempre, ito ay isa lamang sa avatar ni Dustin at hindi ang kanyang tunay na katawan. Dustin, ang gulo mo talaga. Niloko mo pa ang mga divine gods. Ngayon ay talagang inilagay mo ang fallen immortal cosmos sa taya. Isang mahabang pagod na buntong hininga ang pinakawala ni Hare. Hindi ito ang oras para sisihin siya. Kaunting kapangyarihan na lamang ang natitira sa sinaunang kasunduang pangkapayapaan. Mula nang magpakita ang mga banal na Diyos na iyon sa publiko. Ang kapayapaan ng mga universo ay nabalisa. Kung sino man sa kanila ang maglakas loob na gawin ito noong sinaunang panahon. Ang sinaunang kasunduan sa kapayapaan ay madudurog sila sa wala. Napuno ng galit ang bawat salita ni Peterson. So, anong gagawin natin ngayon? Hindi natin kayang labanan ang napakaraming Heaven Immortal Realm Masters. Isang daing ang nagpapahayag ng kawalan ng pag-asa ni Her. Sa ngayon, ang magagawa lang natin ay manatili sa aking Celestial Palace at hintayin si Dustin. Wala na akong maisip na ibang paraan. Sabi ni Peterson sa bayiling. I wonder, kailan babalik si Dustin? Bangantong hininga si Her at malungkot na tumingin sa ibaba. Mahirap sabihin. Sinabi ni Murphy na hahayaan siyang bumalik sa lalong madaling panahon. Sagot ni Peterson sabay buntong hininga. Kahit na bumalik siya, maaari ba niyang harapin ang napakaraming Heaven Immortal Realm Masters ng sabay-sabay? Tanong ni Hare, nag-aalala sa kanyang mga salita. Sinabi ni Morphe na ang Fallen Immortal Cosmos ay magiging ligtas kapag nakabalik na si Dustin. Kumpiyansa na tiniyak ni Peterson. So magkakaroon ng lakas si Dustin na humawak ng mga Masters sa Heaven Immortal Realm. Hindi lang ako makapaniwala. Nasa genuine immortal realm pa lang siya nang umalis siya. Ang pangamba ay nagpasigla sa mga salita ni Hare. Hindi niya maiwasang magduda na kaya ni Dustin ang mga master sa heaven immortal realm. Wala rin akong ideya, pero hindi ko akalain na magsisinungaling si Morphe sa amin. Iyon ang kanyang mga salita. At dapat tayong magtiwala sa kanya. Anyway. Ang tanging magagawa natin sa ngayon ay bantayan ang Celestial Palace mula sa mga mananakop. Sabi ni Peterson, sabay na tumango ang avatar ni Hera at bilang pagsang-ayon. Lingid sa kaalaman ng sino man. May nangyayari sa isang space node ng Fallen Immortal Cosmos. Out of the blue, isang mabigat na enerhiya mula sa labas ng universo ang Samaire sa space node. Lumitaw ang mga manipis na linya sa space node hanggang sa ganap na nabuo ang isang puwang. Isa-isang lumabas sa puwang ang maraming matataas na pigire. Bawat isa sa kanila ay naglabas ng kakaibang nakakatakot na aura. Lahat sila ay mga master sa Heaven Immortal Realm na sasalakayin ang Fallen Immortal Cosmos. Sa tatlong libong malalaki at maliliit na universo, ang Fallen Immortal Cosmos ay isa sa mga pinaka-underdeveloped. Masadong makapangyarihan ang mga master na ito para sa fallen immortal cosmos na mangarap na harapin. Ang cosmos ay hindi makakaligtas sa enerhiya na inilabas ng mga master na ito. Saan man pumunta ang mga masters, ang kalawakan ay patuloy na nanginginig at gumuho hanggang sa hindi mabilang na mga fragment ng espasyo ang nakapalibot sa kanila. Nakarating na tayo sa fallen immortal cosmos. It really is a god-forsaken garbage universe. I can't believe Dustin came from such a shitty cosmos. Napuno ng pang-aalipusta ang mga master ng Heaven Immortal Realm habang ninisya nila ang kanilang paligid.